Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas ng First God. Ngunit mangulat ang pinakamataas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalakas Jesus, ang double honor, double paggalang po sa ating ginagalang, minamahal, ating beloved ating evangelista, Pastor Will Lista Dalmeda, First God, ando sa ating mga pag-aalala, ating mga turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina Sembrera, ang whole family of Almeida Children, maging sa ating mga beloved elders, sa lahat po maminamahal ng ating mga beloved workers in Praise God, at sa lahat po ng ating mga kapatiran datihan mambaguan, at sa lahat po maminamahal ng ating nanonood ng ating live webcast, maging sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, especially sa mga baguhan. Praise God, magandang oras po dyan at magandang umaga na po sa mga oras na maminamahal. Tayo po muli magsasagawa ng ating pananambahan, yung General Service. Praise God. At pahintulutan din po ako ng ating beloved ordained preacher. Praise God na kami rin po ay bumabati ng Merry Christmas in advance. Happy New Year. Praise God. Na rin maminamahal, mamaya lang po maminamahal sa pagdating ng sunod na araw. Praise God. O mamayang madaling araw, maminamahal, tayo mag-celebrate ng buong mundo ng ating, sabi nga yung pagpapalit ng taon, yung New Year's. Praise God, na tayo maminamahal, na mantabay lang sa ating praise God, sa ating banal gawain sa mga oras to, maminamahal, dahil mamaya makapakinig po kayo ng mga pag-awitan, mga buhay na pagtoo, praise God, na dito ipapahayag kung paano maminamahal, kumilos at nagbago ang mga Kristiyano na mayroon na impress God sa kapangyarihan ng ating pinakamamalaking Jesus. Narin ipapahayag ng ating mga beloved mga kapatiran. At sa awitin din po ng mga different choirs, simula sa adults choir, children's choir, sa beloved youth impress God, at maging sa finest choir impress God. Na narin maminamahal sa mga oras na yan, impress God, tayo magpatuloy po kayo maminamahal sa pakikinig. At na rin maminamahal, may paliwanag po maminamahal ng pagbibigay, yung 10 bahagi at handog, yung Praise God, na dito maminamahal, kinakailangan natin sundin, maminamahal, yung salita ng ating pinakamahal pa Jesus na magbigay, maminamahal, ng 10 bahagi at handog, yung Praise God, dito pinagpapala ang mga Kristiyano, maminamahal, lalo tigit ang pagpapalang spiritual, yung Praise God, at nandun maminamahal sa pagpapatuloy, maminamahal, hindi po kayo maminamahal ng yung mga pangangaral na balasalita ng ating pinakamalapit sa Praise God, kung literally maminamahal, tayo kumakain ng mga nakakabusog na mapagkain. Praise God, kinakailangan maminamahal, tayo rin po yung magpakabusog sa salita ng ating pinakamalapit na riyan. Maminamahal, pag ang mga Kristiyano maminamahal, kung kayo nabubusog, maminamahal sa salita ng ating pinakamalapit Jesus, na doon maminamahal sa ating pakikisalumuha, maminamahal sa labas, sa mga sanlibutan, praise God, maminamahal, nandun, meron tayong sabi nga, kalasag or yung shield na tinatawag, maminamahal, upang mapaglabanan lahat ng pain o gawa ng kaaway, praise God. At nandun, maminamahal, magpatuloy lang sa ating balgawain, praise God. At nariyan, maminamahal, na sabi nga na ating pinakamamalapay Jesus sa Hebrew, maminamahal, sa aklat ng Hebrew, praise God. Nandun, maminamahal, na wag daw talaga nating maminamahal, pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mga karalan sa isa't isa, lalo't kinamamalas na malapit na yung araw, yung pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, na nariyan, maminamahal, na bagamat sa ating lugar, maminamahal, hindi natin nararamdaman, maminamahal yung mga dilobyo. Pero maminamahal sa ibang lugar, praise God, kung papansinin nyo, Christmas na Christmas, maminamahal, nagkakaroon ng lindol, maminamahal. Tapos grabe pa yung magnitude, maminamahal, talagang 8.1, maminamahal, praise God. Tapos yung iba na maminamahal, talagang bumabaha sa dako ng Mindanao, praise God. Dito sa Luzon, maminamahal, medyo ayahay yung mga Kristiyano dito, maminamahal, pero huwag na natin hintayin, praise God, na dumating yung mga bagay na yan, saka tayo magpapakainit sa paglilingkod sa ating pinakamalapit. Praise God, especially sa mga ating mga baguhan, maminamahal, na riyan, maminamahal, pinapaliwanag, praise God, ang mga bawat bagay dito sa ating balgawain, maminamahal, upang maminamahal, maalaman po ninyo, at hinilingin po namin, praise God, kung mayroon pong may mga malalapit na banal gawain sa lugar ninyo, praise God, at nandun maminamahal na banal gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, headed by the beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Saradalmeda, praise God, na naman maminamahal, kayo maminamahal ay tumungo doon, praise God,
na nandun, maminamahal, kung anong pangangaral at sinasabi po namin dito sa banal pulpitong ito, Praise God, ay parehas lang yun, maminamahal, iisa lang yun, Praise God, upang maminamahal, sabi nga, mas grabing pagpapala ang inyong matatamo. Praise God, hindi lang sa kagalingan, hindi lang sa, sabi nga, maminamahal, karagdagan, maminamahal, mga bonus lang yan, maminamahal, yung pagmamayaman, maminamahal, mas the best, maminamahal, yung pagpapalang spiritual. Praise God. Kaya palakpakan mo muna natin ang ating mga lapas, Praise God. At nandun, maminamahal, sa mga oras maminamahal, abang hinintay pa po natin ibang mga kapatiran natin, Praise God, na nariyan maminamahal na naglalakbay patong sa banal gawain, Praise God. Kung paano tayo iningatan natin pinakamalapay sa pinarating na mulhati sa banal gawain sa lugar na ito, maminamahal, tayo na po'y magkaisa na manalangin na, at magpuri na ng masasayang awitin, Praise God, upang sa kanilang paglalakbay, Praise God, ay sila pag-ingatan lagi ng ating pinakamas. Sa mga oras na may namahal, tayo magkaisa manalangin. Itaas po natin dalawang kamay natin, Praise God, na rin may tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay sa Praise God. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakila mo po kalimang Ama, Diyos, magprasala kami, nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Unang-una sa magandang panahon, at matatapos na po yung bunga taon, ang huling Sunday ng 2023, na rin kataglay po namin ang kagalakan, kalakasan, ang kahabagan na nagbumula sa iyo. Salamat pinakamamalapay Jesus, at maraming salamat din po, hallelujah, sa pagmulhating pagdating ng aming mga bilabod ng mga kapatiran na nariyan sa kanilang paglalakbay. Sila'y pinag-ingatan po, pinarating, pinatungo sa gawain ito, at narito kami ng katipon-tipon sa lugar na ito, nariyan nagpapakumbaba, humingi ng habag, kapaturan sa lang pagkukulang, pagkakamali. Sa mukha po yung nangasumpuan, nagkulang bawat isa, nagkasala. Na rin, haliwa, patawarin mo kami, pinakamamalapay Jesus. Na rin, hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos diyan sa cross ng Calvary. Minsan pa, dinadalain ko po sa pangkalatang panalangin ng aming ginagalang Pastor Willis Tadalberda. Praise God. Na rin, haliwa, hiniling po namin pinakamamalapay Jesus, langin sa buong bayang tumbal gawain, haliwa sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ang mga Diyos, solemn song. Na rin, haliwa, ibuso po yung matamis sa balang presensya sa aming kalagitnaan. Hiniling po namin mga pesos, hallelujah, na naran, hallelujah, sa mga buhay na patutuo, ipapahayag ng mga kapatiran. Ikaw po magbigay ng kanilang ipapatutuo kung paano mo sila binago, kung paano ka kumilos sa kanilang buhay. Praise God, na rin pinagpapala mula sila sa mga oras na ito, maminamahal, at na rin sa awitin ng mga different choirs, mula sa Adults Choir, Children's Choir, Youth Choir, hanggang Pioneers Choir. Muli kang kumilos sa aming kalagitnaan, at sa pagbibigay ng 10 bahagi ng handog, bigyan mo kami ng puso na may katapatan upang masunod po namin, hallelujah, ang iyong banal na kalooban ng mga pensalya ng pagbibigay ng 10 bahagi ng handog. Impresyeta sa huli, ang pangangaral ng salita na rin ko po magbigay sa mga oras, hallelujah, sa umagang ito naming pag-aaralan, hallelujah, bilang silbing kung paano kami kung paano kami nabubusog sa mga literally ng pagkain, hallelujah, na pagkain namin, hallelujah, para sa aming mga kaluluwa. Praise God, na rin nagugutom sa iyong banal salita, malapit sa liya. Minsan pa, malapit sa kung paano makapag-iingatan, pinarating mo lahat, is well gawain. Ganun din po sa lahat po ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin, sa mga oras to, nagsasagawa ng aming general service, ang Sunday service, malapit sa pagkaingatan mo po lahat ng iyong mga anak, lalo na yung mga kapatiran na rin naglalakbay na manggagaling pa sa malalayong lugar, pagkaingatan po, sama-sama sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran at sa pagdama ng mga tamis sa bala presensya sa una at pagkalatang panalangin namin ginagalang malapas or bayan you cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo maminamahal ay mag-awitan, maminamahal, bago tayo mag-awitan, praise God, ng masayang awitin, tayo muna imawi ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamamalapay, praise God. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, ang saan pagdalu'y pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka
sa aming pagsamba. Ang sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin nasluhan. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang napagtan mo, O Diyos, dakila sa lahat lugar. As we God may His Spirit work within us, as we God may we glorify your name, knowing well that my heart begin to rest, will be blessed because we came slowly, will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos sumibig, puso ko'y masaya pagsama sa Diyos sumibig. Ay napamasdan niyang gitawin ang Diyos ang pinupunin na ko'y masaya pagsama ko ang sa Diyos sa iyong ibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama sa Diyos sumibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang nanawin, ang Diyos ang pinupuri na masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay humiibig, ang pag-ibig na ganap na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin na nagbubuklod.
dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit, ang puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos sumibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos sumibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang tanawin, ang isang lupurin na rino ko'y masaya pagkasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod, dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit, ang puso ko'y masaya kasama ko. Diyos sumibig, puso ko'y masaya kasama ko. Sa Diyos sumibig, kahit ang pagmasdan niyang danawin, ang Diyos sa pinupuri na rino ko'y masaya pagkasama ko kay ang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makagapiling ang naunang umaraw, upang di na muli magkahiwalay. Ang puso'y masaya pagsama ko kay Diyos sumibig, puso ko'y masaya pagsama ko sa Diyos sumibig. Ay ang pagmasdan niyang danawin, ang Diyos sa pinupuri na rino ko'y masaya pagsama ko kay ang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit doon na tahanan natin. Ating nang makagapiling ang naunang umaraw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama sa Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang danawin, ang isang pinupuri na ko'y masaya pagsama ko. Ang Diyos ay umibig. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan ay hangin nila ang sarin, upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, inyong hinilaan sa atin. Sama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kapagkakata ang iyong mga gawa. Kami niligtas
kahit tinubog sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa amin upang ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Kahit niligtas, kahit tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, inilaan sa atin kasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin kasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kahit niligtas, kahit tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap ang suliran ang aking taglay. Sinikap kong lunasin ngunit bigong tunay, ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binusbus ng pag-asa, hirap at suliran dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagsilang. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat.
sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay, Jesus, ikaw ang nagbigay ng gawa. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Salamat, ibig mo, o aking Jesus. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit ko alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng asa, ng mahal, ng pagpupuri. Masasalamat mo, aking Jesus. Iisa buhay ko'y magaba. Hirap at suliranin ang aking talan. Sinikap kong lumasin, ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinustos ng pag-asa. Hirap ang suliranin dumating sa buhay, Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit ko ito alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, ng buhay, pag-ibig, ng pagpupuri. Masasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ng iyong kasama. Pag-iingat niya ay lagi ipapamahal sa'yo. Bangsa pagsubok ay hindi ka niya bababayaan. Pagkat siya naghago, di ka niya iwanan. Parang palataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa. Ang takot sa musika niya babawin sa'yo. Ngayon ang naluluhan ay laganap sa paligid. Pangambay dumadalo sa puso, di ko siya hatid. Ngunit di ka na bang matakot kung ito may mangyayari?
ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa muswikan papawi sa'yo. Huwag ka ng mga bagong sinusunod ng iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi na ipamamahal sa'yo. Pag sa pagsubok ay hindi ka niya pagbabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi ka niya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Takot sa musikan papawi sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa musikan papawi sa'yo. O napagkaburi mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na natago sa ibang lalaman. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat ang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi na lamang pinatulang, lalo't higit ang pagtutunguhan. Subalit kung nakilala kita, dahil katotohanan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, dulot mo'y magsikanan. Hilang pasasalamat ang iyahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan,
ang puso ko'y nagagala at di ko ito maihaya. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa Diyos na nagkapag-isa. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakila pasasalamat ang iyahan ko. Karamang-damang ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, o pasahin ang aking awitin. Dakila pasasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, o para sa iyo at aking awitin. O Sir, biyogyan itong mahal kay miyendo mando and see the something and ways of me leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Oh, Sir, be your God in all my heart. I'm the end of my goal and see through some weekends with me. Who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Oh, Sir, be your God and all my heart. Try me and all my goal and see if there be some weekend ways in me. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong mana, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos, ikaw ang katasan. Ikaw ang Diyos na umamatuwa sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong mana, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos ng katasan. Ikaw ang Diyos na umamatuwa sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong mana, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na umamatuwa sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon, may bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay
sa Espiritu Patay. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y samay. May kaligtasan sa Panginoon, may kaligtasan at kapayapaan, may kaligtasan sa Espiritu, may kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon, may pagpapala at kapayapaan, may pagpapala sa Espiritu Patay. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon, may kagalingan at kapayapaan, may kagalingan doon kaghali sa Espiritu Patay. May kagalingan, purihin ang Diyos, sambahin. O kay ganda ng umaga, saya ng buhay ko isinla. At ako'y maghahanda na at mag-awit ng papuri sa Kanya. Yes, Lord, hallelujah. Sapagkat sa Kanya lamang o kay ganda ng umaga, kung si Kristo na yung kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na yung kasama. Siya ang tanging daan ng karutuhan, sa piling may walang hanggan. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin maglim at gabi, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. O kay ganda ng umaga, o kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, kung si Kristo na yung kasama. Tulad rin ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdusa. Sapagkat sa Kanya lamang narama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na yung kasama. Yes, Lord, hallelujah. Siya ang tanging daan ng karutuhan, sa piling may walang hanggan. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay madilim at gabi, may umaga pa rin darating. Hanggang si Kristo kapiling. Siya ang tanging daan ng karutuhan, sa piling ay may walang ang mundo ko, punong-puno ng kulay. Ulap pa rin madilim at gabi, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo kapiling. O kay sarap talaga ang pagpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nananaman.
ikaw lang ang siyang dahilan. Kaya ng puso ko'y walang sigla, sa'yo ako ay ang maburit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Okay sa talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang bihilan ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y buo ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng mabuting pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. May galak, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay naglalaho, may hawin, may siyaw sa magpupuri para sa Diyos. Nahati ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapal, handog niya ay kagalakan, handog niya ay lakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng pasasalamat at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng pasasalamat at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay naglalaho, may hawin, may siya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahahirap ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng kapul, awit ng pasasalamat at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo'y naamin. Ika'y mapurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo'y naamin. Ika'y mapurihan sa kalangitan. Aking kamay itaas ka, pangalan mo'y luwalhati. Sabagat ikaw, O Diyos, ay dakila. Na makasiyamang ika'y maburi. Labis na nararamdaman,
Pupurihin ka sa bawat dugunan. Pupurihin ka sa bawat lang. Itataas ang pangalan mo magpakailanman. Magpakailan wala pagkasiyang magbigay mabuhay. Labis na lang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutunan. Pupurihin ka sa bawat lang. Itataas ang pangalan mo magpakailanman. Magpakailan sa taglay ng lakas, o Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaapaw. Katapatan mo, inakila. Handa ba kasiyang magbigay mabuhay? Labis na lang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat dugunan. Pupurihin ka sa bawat lang. Itataas ang pangalan magpakailanman. Una pagkasiyang magbigay mabuhay. Labis na lang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat dugunan. Pupurihin ka sa bawat lang. Itataas ang pangalan mo magpakailanman. Magpakailan purihin ka. Purihin ka, Panginoon. Di ako magsasawa sa magpupuri. Di kami mapapago. Glory to God, hallelujah. Di purihin ka. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa magpupuri. Di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakitin na galit na gugutom, pinakain, mga pilay binalaran. Nakakita ang mga bulang, masasamang espiritu pinalaya. Yes, Lord, hallelujah. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri. Di kami mapapago. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri. Di kami mapapago. Kaming lahat ay tinubos sa kasalanan. Bagong buhay ibinigay. Kami yung pinagpala pagkat kami nagtiwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Amen, hallelujah. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri. Hindi kami mababago. Kaya purihin ka, purihin ka,
Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, sa magpupuri di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sabitin na galing nagugulo. Pinakain, mga pilay pinalara, nakakita ang mga mula, masasamang espiritu pinalaya. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri hindi kami mababago. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mababago. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ilinis bagong buhay. Ibinihis kami yung pinagpala, bagkat kami nagtiwala sa salita mong aming Diyos hinakila. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mababago. Magagawa natin ang lahat, halakan sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, di magsinabi ng problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na wala nang magagawa. Di ang lahat ng bagay halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na wala kang magagawa natin. Ang lahat ng bagay halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Our Jesus Christ, the King of. Hallelujah, is the coming King. Our Jesus Christ, hallelujah. We come to glorify His name. And to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Our Jesus Christ, the King of. Oh, glory, hallelujah. Oh, Jesus Christ, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus,
demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have to be victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Lord God, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's so here for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's so here for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's so here for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's so here for me. Well, I'm so glad I belong with Jesus. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. To Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might nor by power, by my spirit, send the Lord. It's not by might nor by power, by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, send the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. My Savior, praise. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. God's gonna survive, He's giving me life. Giving me life, He's giving me. Bless the Holy Ghost, survive us, giving me life. Jesus, giving me a life. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Bombing every sand, bombing every sand, bombing. It's all over me, oh, bombing every sand. Jesus, bombing every sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He's the King. Oh, He is the Lord. Oh, the Lord. His name is Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, He is the King. He is the King. Oh, He is the Lord. Oh, the Lord. His name is Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating masulat. Magsabi ng Praise the Lord! Praise God, tayo sa maminamahal, ang pagpuring mga masayang awitin sa ating pinakamalapit ng Jesus. Praise God, tayo patuloy-tuloy na sa ating balgawain maminamahal. At sa mga oras na maminamahal, sa ating mga malumanay na awitin, ito may binibigay pagkakataon sa ating beloved ordained preacher, ating beloved Kuya Buboy niyo. Praise God, praise God, habang sila ay nagkakalang maminamahal, tayo po ay magkaisa manalangin maminamahal para po sa mga nahuli, mga pagdating maminamahal, upang laging samahan at panubayan tayo ng ating kapangyarihan ng ating pinakamawala. Sa mga oras namin, magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakila mapagpala mo ng mga Diyos makaparihan sa lahat sa pinakamawala pa Jesus. Narito kami, hallelujah, nagbuburi, nagpapasalamat sa mga luhati pagdating ng aming mga nahuling mga kapatiran na rin pagdating. Praise God, narito kami, nakatipon-tipon muli sa iyong banal na harapan na nagpapagumbabaho, humingi ng habag kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Nariyan, patawarin mo kami, pinakamamala pa Jesus. Hugasan mo kami ng iyong dugo ng makos sa kuros ng kami. Minsan pa, dinadalayan ko sa pangkalatang panalangin ang ginagalang malapason. Praise God, idinadalayan po namin pinakamamala pa Jesus. Hiniling po namin yung matamis, banal na presensya sa aming kalagitnaan. Hallelujah, pag-awit ang mga lumanay na awitin. Malapa Jesus, hallelujah. Nariyan sa bawat aming awitin. Praise God, nariyan, hallelujah, gabayan. Patubayan mo kami, malapa Jesus, hallelujah. At kung paano mo kami iningat ang pinarating malahati sa bulgawain, Praise God, nariyan, hallelujah. Sa lahat pa na nariyan pa na naglalakbay patungo sa Ibalgan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang dagat na rin nagkataos ng Praise God, nagsasagawa ng balang gawain, halos Sunday service. Pakaingatan po yung mga anak at sama sa sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng imong kapatiran sa pagdama ng matamis sa balang presensya sa unat pagkalatang panalangin na may ganagalang mapasabay nyo. Kasout in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God, sa mga oras na minamahal, ibinibigay po pagkakataon sa ating beloved Kuya Buboy, ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niyo. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Patuloy tayo sa ating mga pagbuburi, maminamahal. Praise the Lord. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came in. We'll be blessed because we came. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begins to worship,
We'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never comes to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never comes to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago bawat umaga. Tapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise His holy name. I just came to praise the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love His holy name. I just came to love the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart and showed me a better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to love the Lord. I just came to thank the Lord. I just came to thank the Lord. I just came to thank His holy name. I
just came to thank the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart and showed me a better way. He said he will never depart, and this is what I say. I just came to thank the Lord. I just came to serve the Lord. I just came to serve the Lord. I just came to serve His holy name. I just came to serve the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart and showed me a better way. He said he will never depart, and this is what I say. I just came to serve the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love His holy name. I just came to love the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart and showed me a better way. He said he will never depart, and this is what I say. I just came to love the Lord. He came into my life today. He came into my heart a better way. He said he will never depart, and this is what I say. I just came to Lord. He had showed thee, oh man, what is good and what the Lord requires of thee, but to do justly and to love mercy and to walk humbly with thy God. He hath showed thee, oh man, what is good and what the Lord requires of thee, but to do justly and to love mercy and to walk humbly with thy God. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Lord, listen to your children pray.
send your spirit in this place. My dear Lord, listen to your children pray. Send us love, send us power, send us grace. Dear Lord, listen to your children pray. Lord, send your spirit in this place. Lord, listen to your children pray. Send us love, send us power, send us grace. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Lord, hallelujah, hallelujah. My dear Lord, in this place, dear Lord, listen to your children pray. Send us love, send us power, send us grace. Dear Lord, listen to your children pray. My dear Lord, send your spirit in this place. Amen, O God. Dear Lord, listen to your children pray. Send us love, send us power, send us grace. Huwag mo sanang isipin, di kita natatanaw. Huwag mo sanang isipin, iniwanan na kita. Lagi kang nakikita sa paglipas ng araw, at aking nalalaman ang iyong pagdurusa. Huwag mo sanang isipin, hindi kita naririnig. Ang iyong dalamhati, ang iyong mga daig. Di mo ba nalalaman na kita'y iniibig? Bawat patak ng iyong luha ay aking babatid. Magpakatatag bawat isa, at tayo'y kukunin na. Hallelujah, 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 hallelujah. Si Jesus ay babalik na sa isang hisap mata. Huwag mo sanang isipin, nalimutan na kita, dahil ang iyong pangalan sa palad ko'y sinulat na. Kung ako'y kailangan, kung ako'y anak, tumawag ka't manalangin, at ako'y mangungusap. Huwag mo sanang isipin, hindi kita pinapansin. Huwag mong kalilimutan ang inalay ko sa iyo.
Kahit ang aking buhay ay muling ihahain, tulad ng ginawa ko sa krus para sa iyo. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin na. Si Jesus ay magbabalik na sa isang kisap mata. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin na. Si Jesus babalik na sa isang kisap mata. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Sa saling kailangan kita, aliw ang puso ko dahil kasama ka. Ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na pagliling ko, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo nababalik. Hanggang doon sa langit, kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Maningas na pagliling ko, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, yung sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang dun sa langit, unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, iyong-iyo ang puso ko, ngayong sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko,
ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Lalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito. Ako'y gulong-gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ang lagi nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pangsamantala, kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maari nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan ang tungo. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maari nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan ang tungo. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pangsamantala, kasagutan sa aking hanap. Kung nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maari nasangin pa ako, hindi alam kung saan ang tungo. Someday we will be in heaven, standing on the presence of the Lord. He will reward to those who accept Him, reward to those who receive Him in their heart. Are you ready now to face the rich Jesus?
Are you done now? All is weak. Are you keeping on the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Don't waste the time that He has given you. Spend your days with Jesus in your heart. Always pray within the Spirit. Always give Him glory to His name. Are you ready now to face there is Jesus? Are you doing now all is sweet? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face there is Jesus? Are you doing now all His will? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you to praise the Lord? What price would you pay for peace of mind? Just to have happiness all the time. Would you be silver or gold? You can see Jesus bring you that Jesus set me free, because Jesus paid it all. Jesus paid it all. When He died to set me free, give His life for you and me. I know Jesus paid it all. In this world of struggle and fight for faith, often you lose and seldom we get. Haunted by memories, unbound by our fears. If you seek freedom, 'cause Jesus you will say, I know Jesus paid it all. Jesus paid it all. When He died to set me free, give His life for you and me. I know Jesus paid it all. What price would you pay for peace of mind? Just to have happiness all the time. Would you be silver or gold? You can see. Good news I bring you, that Jesus free. I know Jesus paid it all. Jesus paid it all. When He died to set me free, give His life for you and me. I know Jesus paid it all.
world of struggle and fight for faith. Often you lose and seldom we get. Haunted by memories and bound by our fears. If you seek freedom, Jesus, I know Jesus, Jesus paid it all. Jesus, Jesus paid it all. When He died to set me free, give His life for you and me. I know Jesus, Jesus paid it all. Because Jesus, Jesus paid it all. Jesus, Jesus paid it all. When He died to set me free, give His life for you and me. I know Jesus, Jesus paid it all. So many souls have tested Him throughout the course of time. So many still reach out to Him with broken hearts and minds. And every one of them will say, without exception, that they find that Jesus never fails. Even the days of old, He brought His people food, and then He came to show His love and died for you and me. And then He rose again to prove that every story had been true, that Jesus never fails. I know Jesus never, Jesus never fails. Oh, Jesus never, Jesus never fails. Hide me, Satan, you cannot prevail, because Jesus never fails. Sometimes this world brings trouble I found so hard to bear. I know I could not make it without Jesus being there. And so encouraging to know, however deep we're in despair, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? No untold facts, no mysteries, it's all so out and bright. And the witness stand of your life, I'll be the first to testify that Jesus never fails. I know Jesus never, Jesus never fails. Oh, Jesus never, oh, Jesus never fails. You might as well get thee behind me, say that you cannot prevail, because Jesus never fails. I know Jesus never, Jesus never fails. Might as well get thee behind me, say that you cannot prevail. I know Jesus never fails.
sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago, sa iyong harapan ako'y tuluyang lalayo. Kung minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kayang sa'yo ay mawalan. Mahal kita, Panginoong Jesus, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko, hanggang sa pagharap sa'yo. Kay hirap na mawala ka, kahit saglit man lang, huwag mo kaming pababayaan. Pagkat sa'yo lang nadama, pag-ibig at galak tunay na aking buhay. Kung minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalan. Mahal kita, Panginoong Jesus, mahal na mahal kita. Kung may magkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, nalaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko, hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoong Jesus, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko, hanggang sa pagharap sa'yo. Muli akong sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Imerugan, hallelujah, hallelujah. Nais kong magtago, sa iyong harapan ako'y tuluyan lalayo. Kung minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay lalayo. Mahal kita, Panginoong Jesus, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong habag, kailangan ko, hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoong Jesus, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman mo ang nais mo. Ang iyong habag, kailangan ko, hanggang sa pagharap sa'yo.
nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko'y walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga, magmula na makapiling ka. Ayaw ko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko'y walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga, magmula na makapiling ka. O Jesus, ayaw ko nang mawalay sa iyo, Jesus. Ayaw ko na. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unang mawalay sa iyo, Jesus, ngayon at kailanman. Ayaw ko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala, maghari ang kamahalan mo, sunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh, Jesus, ayaw ko na mawalay sa iyo, Jesus. Ang nais ko, makapiling ka, Jesus. Ayaw ko na mawalay sa iyo, Jesus, ngayon at kailanman. Oh, Jesus, ayaw ko nang mawalay sa iyo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus, ngayon at kailanman. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo at damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay magbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, matatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran.
Ikaw, Jesus, ikaw ang ako'y basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus, at ngayon muli akong nagkamali. Nariyan ka kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw lakasan. Di mo ako binibigyo. Isang tawag sa'yo, Tumatatag ang puso ko, mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. kahit ako'y nag-iisa. Basta't Ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus, higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Create in me a clean, oh heart, oh God, and renew a right spirit within me. Let me a clean, oh heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from your presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay ligain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay ligain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu mong banal paghahariin sa amin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay ligain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay ligain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu mong banal paghahariin sa amin. Ang galak na dulot yung pagliligtas,
sa iyong harapan. Huwag mo akong aalisin, ang Espiritu mong banal pag-aariin sa amin. Ang galak na dulo ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Happiness is to know the Savior, living a life within His favor, having a chance in my behavior. Happiness is the Lord. Real joy is mine, no matter where the teardrops start. I found the secret, it's Jesus in my heart. Happiness is a new creation, Jesus in me, in close relation, having a part in His salvation. Happiness is the Lord. Real joy is mine, no matter where the teardrops start. I found the secret, it's Jesus in my heart. Happiness is to be forgiven, living a life that's worth the living, taking a trip that leads to heaven. Happiness is the Lord. Real joy is mine, no matter where the teardrops start. I found the secret, it's Jesus in my heart. I love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. I love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. What a sight just to see all the happy faces, praising God, the heavenly places. Love the thrill feel when I get together with God's wonderful people. Oh, what joy aboard when we meet with one accord, and we lift our hearts that praise unto the Lord. There's no place I'd rather be that with one who set me free. I'm so glad I'm in God's great big family. I love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. I love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. What a sight just to see all the happy faces, praising God, the heavenly places. Love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya-maya pinamamalas sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi ka niya pababayaan, dahil sa nangako na di ka niya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ang himala, walang bagay na di na kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ngayon ay kaguluhay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito ang siyang atin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di na kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa.
Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Oh, sa diyabang kailangan tayo'y makipagsapalaran sa ating pamumuhay dito sa sanlibutan. Hawak ng aking kaibigan ang tunay na inaasam. Pagdurusay di na kailangan at siya ang katugunan. Kapayapaan sa gitna na kaguluhang di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y akin na matutunan. Oh, kay raming sagabal at siyang paglingkuran. Pagkat siya hindi ko na maalam, Jesus ng aking buhay, ngayon at magpakailanman. Akin ang sinasanay, ipabuhay ang kanyang kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y akin ang pagtutunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y akin ang pagtutunan. Minsan ako ay nagpapahangin sa isang bulaklak, ako'y napatingin kay ganda ng kulay, puno ng buhay. Para bang nagsasabi, ang Diyos ang may gawa sa atin. O kay sarap na mabatid na sa tuwin ay doon sa langit ay may Diyos na lagi nang nakamasid. May isang sanggol na aking narinig, siya'y umiiyak, ina'y hinahanap ng aking maalala. Ang sabi sa Biblia, kaharian ng Diyos ay para sa kanila. O kay sarap na mabatid na sa tuwin ay doon sa langit ay may Diyos na lagi nang nakamasid. O kay sarap na mabatid na sa tuwin ay doon sa langit ay may Diyos na lagi na nakamasid. You are my heaven, all is forgiven, in love with you. You put me together, my love forever will live for you. I was on pieces, wrinkled with graces, until you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I've waited so long, now I know I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and something, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong down in my heart. I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a world without a spinning round. Stop me from spinning, give me a beginning, a solid ground. My life has got purpose, life is not circus, since I found you, Lord.
I'm yours forever. Take me and ever let me live your word. I've waited so long, now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long now, say you belong deep down in my heart. And wonder why I didn't love you from the start. Oh, what a great, big, wonderful God. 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 What a great, big, Wonderful God. Oh, what a great, big, wonderful God. Oh, what a great, big, wonderful God. Oh, what a great, big, wonderful God. It's bubbling in my soul. Singing and shouting, For Jesus make me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. it's bubbling, Bubbling, bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus make me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Evangelist Wildis Shad Almeida. Hallelujah. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din ako'y bumabati manamahal sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor. Hallelujah. At ganoon din ako po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At ganoon din sa kanilang beloved daughter, sa ating beloved Ate Mines Nier. Hallelujah. Ganoon din sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. Sa inyong mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Hallelujah. Happy New Year po sa inyong lahat. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Ang mga tao dyan sa paligid natin manmahal. Hallelujah. Maging ang buong mundo. Hallelujah. Sumisigaw ng grabing pagsalubong sa bagong taon manmahal. Nandun nagpapaputok, nag-iingay ng grabing pag-iingay. Ngunit ang mga anak ng Diyos, nag-iingay ng pagpupuri sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay manmahal na talagang napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Dati ganyan din tayo manmahal. Ngunit napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Tayo tinuruan ng ating beloved Evangelist Pastor Wildis Shad Almeida. Kaya napakabuti ng ating Diyos na tayo minsan talagang nakinabang ng mga grabing pagpapalang ito. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo manumahal ay dadako sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo. Hallelujah. Ito isang grabing pagpapasalamat na nagmumula sa dakilang Diyos. Hallelujah. At din talagang hallelujah, mabigyan ng pagkakataon na tayo makapagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa grabing taon, manmahal, sa buong isang taon, manmahal, na punong-puno ng grabing pagpapala at pag-iingat. Marami ng mga taong nangamatay, hallelujah, sa kanilang mga karamdaman, manamahal. Ngunit ang mga anak ng Diyos nanatiling buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Mga grabing disgrasya, aksidente na talagang talagang nandyan manamahal, talagang halos ikamamatay na. Ngunit salamat dahil meron tayong buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang maging sa ating mga pagpapasalamat, manamahal.
kapag ka nakakapuntos ang ating dakilang Diyos, hallelujah, sa mga magbabahagi ng buhay na patutup, minamahal, talagang ihiyaw, minamahal, yung grabing pagpupuri sa Diyos, talagang ihiyaw natin, ipalakpak natin ng todo yung ating mga kamay, minamahal. Talagang sigurado natin maipaabot natin ang ating taos-pusong pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ito ang nais ng Diyos na siya ay ating mapasalamatan. Kagaya na nga lamang ng ating dating nagiging example, minamahal, yung 10 kitongan, minamahal. Nung isa lamang ang bumalik, minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, nasa nang siyang ba't isa lamang bumalik? Ibig sabihin, hinahanap talaga ng dakilang Diyos ang mga pinagpalang Kristiyano na magpasalamat sa Kanya. Hallelujah. Tunay, minamahal, talagang kaya wag nating ipagkait, minamahal, yung ating malakas na palakpak. Dati, minamahal, nung tayo'y wala pa sa gawa ministeryo ito, minamahal, meron tayong mga nandiyan pinanonood ng mga artista, mga basketballista, minamahal. Kapag ka sila nakakashoot o sila nakakagawa ng mga bagay na maganda sa paningin natin, grabe ang hiyaw natin, grabe ang palakpak natin. Ngunit ang mga bagay, pagbabago ng buhay, pagpapagaling ng ating mga karamdaman, mahal, tayo mamamatay na lamang, mahal. Ngunit tayo pinagaling ng dakilang Diyos, hallelujah. Marapat lamang na ating papurihan at hiyawan talaga ng grabing pagpasalamat ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At talagang tunay, mahal, laging tayo inuutusan ng dakilang Diyos na sabi nga, ito yung sistema mismo ng pag-iibanghelyo, mahal. Talagang inahanap ng dakilang Diyos ang pagpapatotoo. Ito'y grabing kalooban ng Diyos. Kaya pansinin natin, minamahal, yung minsan sa ating mga minamahal na kapatid, paulit-ulit, hallelujah, yan ay kalooban ng Diyos upang talagang hindi natin malimutan yung mga bagay na talagang pagpapala ng Diyos. Na sabi nga, huwag daw natin kalimutan, sabi ng Deuteronomio, minamahal, yung mga bagay, mag-ingat daw tayo dahil yung mga bagay na nakita ng ating mata, ng mga ginawa ng Diyos sa ating buhay, talagang ikwenta raw natin sa anak at sa anak ng anak daw natin, minamahal, at maging sa mga kababayan natin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang ipaghiyawan natin ng grabing hiyaw ang mga gawa ng ating dakilang Diyos. Talagang walang makakagawa ng mga bagay na yan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus lamang, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, amen, praise the Lord. At sa hindi po pagtatagal, minamahal, hallelujah, ating pong pinaghahanda, mga mapapalad po, minamahal, na magbabahagi ng kanilang buhay na patotoo. Hallelujah. Talagang tunay na sila, grabe mga pinagpala, minamahal. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved Brother John Michael Amaro. Amen, praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved adult choir. Ating beloved Sister Jennifer Ferrer. Amen, praise the Lord. Ating beloved Brother Eddie Cualquera. Praise the Lord. Hallelujah. Ating beloved, sundan po sila ating beloved Children's Choir, ating beloved Sister Nida Bakuyag, sundan po sila ng ating beloved Youth Choir, ating beloved Brother Daniel Pereras, praise the Lord, hallelujah. Ating beloved Sister Emelda Bigaong, at ang Pangulo po ang ating beloved Finest Choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan po ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad, hallelujah. Talagang sa huling talagang linggong ito, minamahal, ng taong ito, minamahal, sila'y makapagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At minamahal, sa hindi na po pagtatagal upang atin na umpisa, minamahal, ang mga bagay na pagpapatotoo, minamahal. Kaya maging sa ating mga minamahal ng bisita nga po pala, minamahal, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po, mga minamahal, na talagang kayo pinagpala ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Dahil ang inyong pagparito, hindi ito disgrasya, kundi ito'y grasya na nagmumula sa Diyos, hallelujah. Ang ministeryo ito ay pinangungunahan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Orval Estrada Almeida. Ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, ang tunay na gawain ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At inyo po makikita mga grabing himala dito na ginawa ng ating dakilang Diyos. Makikita nyo, masasabi nyo sa inyong sarili, pinagpala ako ng mahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At atin na pong binibigay manamahalang buong pagkakataon, maging sa ating mga minamahal na kapatiran, yung mga nabanggit po na magpapasalamat, para hindi po tayo manantala manamahal, maghanda na po manamahal. Talagang upang hindi maantala, talagang masabi natin talaga ng medyo maganda-gandang oras yung ating mga pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Ating po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother John Michael Amaro, at ating pong sundan po siya ng ating beloved adults choir. Amen, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay naukulamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At dobleng paggalang po sa ating iginigalang pastor, Evangelista Will Estrada Almeda, at hindi po natin makalilimutan ang mga turo't aral ng ating iginigalang assistant pastor, Lino C. Almeda. Amen. Sa kanilang pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa dako po ng San Carlos, sa panguna po ng ating beloved ordained preacher, sa kanilang pong mahal na anak, ating bilang Ate Vines. Sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, bumabati po ako ng magandang umaga po sa ating lahat at Happy New Year po sa ating lahat. Amen. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong po ito na kanya pong ipinagkaloob po sa akin upang minsanan pa aking po siyang mapasalamatan sa lahat ng mga kamanghamanghang gawa na kanya pong ipinagkaloob po sa aming buhay. Amen. Katulad po ng mga ibang Kristiyano, mga minamahal, sa mga hindi pa po nakaririnig na aking patotoo. Katulad po ng ibang Kristiyano na saved sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, kami rin po ay dumanas ng matinding pagsubok, pag-uusig sa buhay, mga minamahal. Andyan po mga mismong loved ones po namin, mga minamahal, ang siyang umuusig po sa amin. Subalit hindi po namin yan tinignan, mga minamahal. Andyan ang mga minamahal sa dako po ng Mindanao. Wala na po kaming makain, mga minamahal. Ginagawa po ng aking beloved mother, kami po naglulugaw, mga minamahal. Umaga, tanghali, hanggang gabi, mga minamahal. Yung nilalagyan lamang po ng asin o kaya asukal, mga minamahal. Dahil maski tuyo, mga minamahal, ay wala na po kaming maibili. Yung aming pinapasalamatan ko lang po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat maski kami po'y punong-puno na po ng utang, mga minamahal, yung aming pong tindahan na inuutangan, mga minamahal, patuloy po na hinihipo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan ang mga minamahal, kami po'y pinapautang parati, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Yung aming tahanan, mga minamahal, kapag mainit, mga minamahal, hindi nyo na po kailangang gumising ng maaga, mga minamahal, sapagkat yung sinag po ng araw, mga minamahal, tumatagos po yan sa amin, mga minamahal, nagigising na po kami. At kung umuulan, mga minamahal, pinagpala po kami ng maraming timba at planggana, sapagkat yun po ang sinasahod po namin sa aming flooring, mga minamahal, para hindi po kami bahain. At hindi na rin po namin kailangan ng carpet, sapagkat yung aming pong flooring, mga minamahal, puno-pununan po ng basahan, mga minamahal. Ganyan po ang lagay ng tahanan namin, mga minamahal. Kung kayo po, mga minamahal, naaasiwa kapag meron pong mga daga o butiki, mga minamahal, hindi po daga ang kasama po namin sa bahay, mga ahas po. Subalit, sa mga panahong pong yan, mga minamahal, sa loob ng 6 na taon, sa pangunguna sa patuloy na pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ni isang tuklaw, mga minamahal, ang ahas, hindi po nangyari, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sa aming pong pagdalo, mga minamahal, bago po kami lumalis sa aming tahanan, kami po nananalangin na sana po kami po ay gabayan ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Bagamat wala po kami may pamasahe, mga minamahal, naniniwala kami ng ating pinakamamahal na Panginoon ang siyang gagawa ng kaparaanan. At tunay, mga minamahal, sa aming pong paglalakad, mga minamahal, ako po'y maliit pa lamang po nun, mga minamahal. Hawak-hawak pa po lang po ako ng aking beloved mother. Habang po kami naglalakad, mga minamahal, nakakakita po kami ng barya-barya, mga minamahal. Sunod-sunod po yan, mga minamahal, hanggang makarating po kami sa highway, kung saan po kami sumasakay, mga minamahal, ng ating pong tignan. Buo na po ang aming pamasahe, papunta po sa banal na gawain, ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinapasalamatan kong lubos yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At tunay, sa aming pong pagdating, andyan po kaagad na sumasalubong ang banal na matamis na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa amin. At sa aming pong pag-uwi, mga minamahal, hindi na po kami nangangamba. Dahil alam po naming muli, ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang siyang gagawa ng kaparaanan. Subalit, mga minamahal, hindi po barya ang pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Habang po kami naglalakad, mga minamahal, pauwi, mga minamahal, may humihinto po sa aming tricycle, mga minamahal. Hindi po namin kaano-ano yan, mga minamahal. Subalit parati lamang po kami nakikita naglalakad. Kami po'y pinapasakay po ng libre, pabalik po sa aming tahanan. Praise the Amen? Lord, hallelujah. Sinong magpapasakay ng libre sa kanilang sasakyan, mga minamahal, kung hindi hinipo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen? Pinapasalamatan ko lubos yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maski man din ako po ay napatunayan na ang pagbibigay ng may katapatan ay siyang susi ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Kung dati-rati, mga minamahal, kami po ay
balitado sa aming lugar na baon sa utang, maski ang aming loved ones ay kami po inuusig. Lahat po yan, mga minamahal, ang dahil sa pagbibigay ng may katapatan, lahat po yan ay binayaran ng ating Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At yung aming tagpi-tagping bahay, mga minamahal, tagpi-tagping yero at plywood, lahat yan po ay, pinalitan ng bahay na bato ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon. Hallelujah, Amen? hallelujah. Kung dati-rati kami po'y naglalakad, mga minamahal, makarating lamang sa banal na gawain, kami po'y nang dahil po sa sikreto ng pagtatapat sa pagbibigay, mga minamahal, kami po'y pinagkaloban ng isang motor at dalawang tricycle, mga minamahal, upang magamit sa aming pagdalo sa Praise banal the na Lord. gawain. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinapasalamatan kong lubos yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maski man din ako po, mga minamahal, sa riwain ko po, lahat po tayo ay dumanas ng pagsubok, mga minamahal. Kami rin po, mga minamahal, hindi po kami na-exempted, mga minamahal. Kami po, ang aking beloved father, mga minamahal, aking beloved mother, ay tinamaan po ng karamdamang COVID-19, mga minamahal. Subalit yung aking beloved father, mga minamahal, sapagkat sila po ay person with comorbidity, mga minamahal, naging critical po yung kanilang kondisyon, mga minamahal, to the point na nag-agaw buhay sila, mga minamahal, sa madaling sabi. Dahil kami tao lamang, mga minamahal, nakararamdam ng takot, ng kaba. Nandyan na akala namin ay ang aking beloved father ay babawian ng buhay, mga minamahal. Subalit, sa unang dalangin ng ating beloved pastor, mga minamahal, kapiling hanggang ngayon, mga minamahal, kapiling pa rin po natin Praise aking the Lord. beloved Hallelujah, father, mga hallelujah. minamahal, naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan kong lubos yan sa mga pagpapalang pisikal, material, at lalong sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat, pagluluwalhati, pagdadakila ay naukulam sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen and amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Pumalakpak na malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved brother John Michael Amaros, pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay minamahal ang ating dakilang Diyos. Kailanman sa ating paglilingkod, minamahal, hindi tayo nalugi, minamahal. Hallelujah. Grabing mga pagpapala at grabing pag-iingat, minamahal. Alam niyo, minamahal, hindi man milyon-milyon ang mga ating natatanggap, minamahal. Ngunit sa tuwing ating araw-araw ng ating buhay, talagang nararamdaman natin na kasama nating dakilang Diyos. Imagine, naglalakad, yung barya-barya man, mahal, unti-unting kinukumpleto ng mahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamahal na Panginoon. Grabe mag-ingat ang ating dakilang Diyos. At siya ang nangako man, mahal, na talagang kahit kailanman hindi niya tayo iiwanan ni pababayaan. Talagang patuloy na magpuprovide ang ating dakilang Diyos ng lahat ng ating pangangailangan. Palakpakan mo natin pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At minsan pa na mahal, tayo po'y tumayo habang naghahanda po ang ating beloved adult choir. Tayo po'y tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Sa langit napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi nalulumas. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ng lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo.
may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan mo natin ang mahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo ng katayo na mahal. Hallelujah. At tayo pakisabay sa makalangit na awitin na dadalang beloved adult choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adult choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Mula po sa kupunan ng mga adult choir members, kami po ay bumabati ng Happy New Year po sa inyong lahat.
Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maging ang mundo Praise the Lord. sa Hallelujah, laki hallelujah. at lawak ng pag-ibig mo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tunay na lang pag-abuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Jesus, salamat. Ibinigay mo ang lahat ng buhay ko. Ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tama sabi ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga huling araw. Hallelujah. Aking ibubuhos ang aking espiritu sa lahat ng laman. Hallelujah. Tunay yan mga pinagpala tayo minamahal. Hallelujah. Talagang tayo sinasamahan parati ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ito'y grabing pagpapala minamahal. Ito ang tuloy na kayamanan ng mga Kristiyano. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Tunay na mga ganitong pakiramdaman na mahal. Talagang grabe man mahal. Hallelujah. Talagang hindi mapapantayan ng kahit anong kayamanan hindi man mahal. Ito ang kayamanan talaga. Ito ang kayamanang tunay ng mga Kristiyanong naglilingkod sa pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil patuloy siya, men mahal, na sumasa atin, men mahal. Patuloy tayo sinasamahan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo po tuloy-tuloy na mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Jennifer Ferrer. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Eddie Cualquera. Praise the Lord Amen. Praise the po. Lord. Unang-una po ay bumabati po ako ng isang magandang tanghali na po sa ating pong lahat. Ang akin di po pinaabot ang aking pong dobleng paggalang sa ating pong beloved at honorable Pastor Will Estrada Almeda sa kanila pong buong pamilya, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, ganun din po sa lahat ng ating pong mga beloved elders, at sa inyo po aking pong mga minamahal na mga kapatiran, magandang tanghali na po. Praise the Lord. Ganun din po mga Praise the Lord. minamahal. Akin din pong ipinaaabot ang isa pong Happy New Year po sa atin pong lahat. Amen. Purihin Praise the po Lord. ang ating Hallelujah, pong hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, tunay nga po na ang araw na to po ay araw po ng ating pong pagpapasalamat sa atin pong pinakamamahal na Lord. Panginoong Jesus. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus na bago po matapos ang taong 2023 ay makapagpasalamat din po ako sa Kanya sa pamamagitan po ng pagpapatotoo. Alam niyo po mga minamahal, itong buong taon na to, hindi po naging madali po sa bawat isa sa atin. Subalit talagang napakabuti ng Diyos na nandiyan dyan po siya para po Praise the Lord. lahat po Hallelujah. tayo ay gabayan sa araw-araw po natin na ginagawa. Pinagaling po tayo sa lahat ng ating mga karamdaman. Bagamat may mga problema po na nandiyan dyan, subalit napakabuti ng Diyos na nandiyan dyan po siya para tayo po ay gabayan mga minamahal. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa pagkakataong ito para po sa mga hindi pa po nakakakilala or nakarinig po ng aming pong patotoo. Alam niyo po mga minamahal, ako po na aking pong buong sambahayan ay katulad din po ninyo dati mga minamahal na kami po ay nakasukob sa malaking relihiyon na kung saan mga minamahal, okay naman po kami dati, subalit talaga ang dami pong kulang, ang dami pong hinahanap, parang hindi po talaga sapat ang lahat-lahat na natatanggap po mga minamahal, na nadarama po mga minamahal. Talagang may kulang po talaga. Nang kami po mga minamahal ay nakakilala po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pamamagitan ng kongregasyon na to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang kakulangan po na yun, mga minamahal, ay talagang pinunuan po ng ating pong mahal Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Dahil ang kulang po pala sa atin, ang kulang po pala sa buhay namin noong mga panahon na yun, ay ang ating pinakamamahal na Panginoong Right. Jesus. Praise the Lord. Purihin po siya. Alam niyo po mga minamahal, katulad nga po nung naunang nagpatotoo, mga minamahal, na grabe salat din po kami sa financial dati, salat din po kami sa mga material na bagay dati po mga minamahal. Dahil sa katunayan po mga minamahal, bago nga po kami kinasal na aking po beloved sweetheart, ay may utang pa po siyang 50,000 pesos po noon mga minamahal. Ibig sabihin, hindi lang po kami kulang, kung hindi negative pa po, may kulang, mayroon pa po talagang utang mga minamahal. Subalit nung kami po ng aking pong buong sambahayan ay patuloy lamang pong dumalo, naglingkod sa mahal na Panginoon.
unti-unti pong pinunuan ng mahal na Panginoon yung mga kakulangan na yun. Praise the Alam Lord. niyo po Hallelujah. mga minamahal, kung sila po dati po mga minamahal, ganun din yung bahay nila, aba, kami rin po mga minamahal, ganun din po kami. As in, literal po talaga mga minamahal na bahay kubo ang bahay po namin, na yung pawid po talaga, ang aming pong bubong ay pawid, ang gilid po, ang dingding ay pawid po mga minamahal. Kung sa mga tagapangpangkilala po nila kami dati po mga minamahal at nakikita po nila, dahil sa totoo nga lang po mga minamahal, ang aking po beloved sweetheart kasi ay electrical engineer po siya by profession. Ang sabi nga po sa kanya, ang tuta na kalasin engineer sa pulpol. Dahil nga po mga minamahal, parang walang-wala po talaga. Kung makikita niyo po ang kalagayan namin dati, mga minamahal, kaaawaan niyo po kami. Subalit, hindi po namin tinignan ang mga bagay na yan, mga minamahal. Kami po ay patuloy at patuloy lamang pong naglingkod sa mahal na Panginoon. May karamdaman po dati, Praise aking the po Lord. beloved sweetheart po, mga minamahal, may sakit siya sa puso. Pinagaling po siya ng mahal na Panginoon. Ang ating Praise pong the Lord. sakit-sakit Hallelujah. ni mga minamahal, gradual na pinagaling ng mahal na Panginoon. Yung dati po mga minamahal, hindi po kami magkaanak. Binigyan po niya kami ng 2 pong anak, isang babae at isang lalaki. Kaya purihin po ang mahal na Panginoon. Lagi pong akong tinatanong kung okay na po ba yun yung mga anak namin dahil dadalawa. Lagi po namin sinasabi, what more can we ask for? Meron na kaming babae, meron na kaming lalaki. Kung dati-dati nga, wala nga po mga minamahal, binigyan kami. Kaya napakabuti po talaga ng mahal na Panginoon. Right, Purihin amen. po ang Diyos. Alam niyo po mga minamahal, maikwento ko lamang po din po sa inyo mga minamahal, yung buhay din po talaga namin dati. Alam niyo po, katulad ng sinabi ko, dinadaan-daanan po kami ng tao na ganun po ang aming kalagayan. Subalit, hindi po namin tinignan yun. Kami po mga minamahal ay bago lamang po dito sa kongregasyon na to dati. Miyerkules, overnight, at Biyernes at saka Linggo, uma-attend po talaga kami. Ganun po yung bahay namin na kubo, subalit ang aking beloved sweetheart ay nakabarong po parati. Kaya magtataka po talaga mga kapitbahay namin, bakit ganun? Subalit mga minamahal, ibang kagalakan po ang amin pong nakamtan, ibang kasiyahan, ibang kapayapaan ng puso't isipan ang aming nakamtan nung kami po ay mapunta nga po dito sa kahabagan po ng ating pong mahal na Praise the Panginoon. At yun po mga minamahal, ang aming pinanaligan, mga minamahal, ang aming pong naramdaman na contentment, ang aming pong naramdaman na peace sa aming pong puso at isip, mga minamahal. Yun po ang aming pinanghawakan na kami po ay magpatuloy sa mahal na Panginoon. Magpatuloy po kami sa kongregasyon na to, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, dati po pag uma-attend din po kami mga minamahal, wala po kaming magamit na sasakyan. Meron po kaming sasakyan dati na hindi ko po alam kung ipinahiram lang po pala sa amin yun, naalala ko po. Ipinahiram lamang po sa amin yung 80cc na motor po mga minamahal, na yun ang ginagamit namin sa pagdalo. Maalala ko pa po mga minamahal, wala pong ilaw po yun na kapag uma-attend po kami ng overnight po mga minamahal. Ang ginagawa po namin, nag-overtake po kami mga minamahal sa sasakyan na may ilaw, para pagpapunta po kami, para naiilawan na rin po kami mga minamahal. Kaya purihin po ang ating po mahal na Panginoon. Ganun po yung buhay namin dati. Yung 80cc na yun, dahil medyo lumalaki po yung pamilya. Dumating po yung nanay ko sa amin po mga minamahal. Kasama po namin siyang uma-attend. Hindi po kami magkasya sa motor. Ang ginawa po na aking po beloved sweetheart, dinagdagan po niya yun ng tabla para lamang po, para humaba po, para makasakay din po ang aming pong beloved nanay, mga minamahal. Purihin po ang mahal na Panginoon. Subalit ngayon, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, talagang tunay na kami ay pinagpala sa Praise the patuloy Lord. namin po, Hallelujah, hallelujah. paglilingkod, pagtatapat po, pagbibigay po sa ating sa banal po na gawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, kung ano ang meron po kami ngayon, talagang utang po namin yon sa pangungunang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, kaakibat ng mga pagluhod ng kanila po mga minamahal na mga manggagawa. Purihin po ang mahal na Panginoon. Kung ano po ang meron po kami ngayon, utang po namin lahat yon sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Purihin po ang Diyos. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po lubos maisip na kami po mga minamahal talagang bibigyan ng mga mahal na Panginoon ng mga pagpapalang yun. Ako rin po, ang aking pong beloved sweetheart, ay talaga itinaas po ng mahal na Panginoon sa kung ano ang meron kami na sa trabaho po namin mga minamahal. Talagang lahat po yan ay galing lamang po talaga sa mahal na Panginoon, dahil katulad nga po ng lahat-lahat ng bagay na kung ano ang meron kami, as in wala po talaga kami
nag-umpisa po ako dumalo dito mga minamahal sa kongregasyon ng ating mahal na Panginoon. Hindi pa po ako tapos mag-aral po mga minamahal. Ang aking po beloved sweetheart ang nagpaaral po sa akin hanggang sa graduate po ako, hanggang sa ako isang naging tunay na guro mga minamahal. Nakapagturo po ako sa private schools, ilang private schools po ang aking po pinagturuan hanggang sa nakapasok nga po ako sa public school mga minamahal. Nag-umpisa rin po ako sa pinakamababa, sa teacher 1, naging teacher 2 po ako, naging teacher 3 po ako, hanggang sa naging master teacher 1 po ako mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hanggang hindi po nagtumigil doon ang pagpapala ng mahal na Panginoon, muli sa kanyang kahabagan lang po talaga, glory to God lang po talaga, hanggang sa ako naging master teacher 2 po mga minamahal. Purihin po ang mahal na Panginoon sa lahat ng mga achievements namin Praise the ngayon, Lord. Hallelujah. sa lahat ng mga achievements namin na yan. Ako po mga minamahal sa akin pong trabaho, wala po ako ibang kasama, ang akin pong kasama na aking pong buong pamilya, at higit sa lahat na kasama po namin, kasama po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Right, Jesus. amen. Purihin po ang Diyos. At hindi pa po doon mga minamahal tumigil na pagpapala po sa akin ng mahal na Panginoon, dahil lagi ko po nga pong sinasabi kung ano po ang kalooban niyo para sa akin, para sa amin, yun po ang ipagkaloob niyo mahal na Panginoon, na bagamat naririnig ko rin po sa banal na pulpito mga minamahal, na kung ang trabaho na ipagkakaloob sa atin, na kung ang trabaho na ibibigay sa atin ay makapagpapawala sa atin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, wag na lang sana nating makuha. Kami din po mga minamahal, ako rin po, yun din po yung prayer ko rin po dati. Mahal na Panginoon, nagde-desire po ako ng higher position, nagde-desire po ako ng mas mataas po mga mahal na Panginoon. Subalit kung hindi po ito ay para sa akin, wag niyo po ipagkakaloob. Subalit napakabuti po ng Diyos, kaya tama po ang lagi sinasabi na kung ano ang desire ng ating puso, for as long as patuloy tayo maglilingkod sa ating mahal na Panginoon, ipagkakaloob po niya. Alam niyo po mga minamahal, nag-desire din po ako na maging isang punong guro, maging isang principal po mga minamahal, bagamat medyo bata pa naman po ako ng konti nung time na yon. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan po talaga ng mahal na Panginoon, hindi po sa pagtataas sa sarili, kung hindi, nais ko lamang po itong i-share para kayo man po mga minamahal ay malaman niyo po na talagang totoo po ang mahal na Panginoon sa kongregasyon na to. Dahil alam niyo po mga minamahal, minsan iniisip ng iba, mga minamahal, na nandito po tayo sa kongregasyon na to, na parang wala na po tayong ibang magawa. Kaya tayo nandito. Kaya raw tayo nandito dahil wala po tayong pinagkakabisihan sa buhay, dahil sobrang dami raw po ng time natin. Kaya nandito tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Paano naman daw po yung iba? Kaya daw po, mga minamahal, parang yung mga akala nila, yung mga nandito, basta wala lang, basta dahil nga lang walang magawa. Subalit hindi po totoo yun po mga minamahal. Nandito tayo dahil ibang kagalakan, ibang peace, Praise iba the po Lord. ang Hallelujah. nararamdaman po natin, at alam po natin sa dulo po mga minamahal, may inaabangan po tayo, may inaantay po tayo na greater gift, na prize, na ipagkakaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon, ang buhay na walang hanggan. Alam niyo po mga minamahal, nag-desire nga din po ako ng maging principal. Alam niyo po, sa dinami-dami po mga minamahal ng mga gustong maging principal. Subalit, ako po ay isa mga minamahal sa pinagkalooban ng mahal na Panginoon na nung ako po ay nag-exam. Grabing pagpapala po talaga ng mahal na Panginoon. Talaga napakabuti ng Diyos, mga minamahal, na ipinasa po niya ako sa principal's test. At ang bonus pa po nun, mga Praise the Lord. minamahal, Hallelujah, hallelujah. sabi ko nga po mga minamahal, mas higit pa ako sa naging top-notcher po mga minamahal, dahil hindi po yun ang pinagkaloob sa akin, hindi po ako top-notcher. Subalit, mag-isa ko lamang po na nakapasa sa buong Praise the Lord. division Hallelujah, ng San hallelujah. Carlos City, mga minamahal. Sa sobrang dami na ng exam, sa sobrang nung time na yun, sobrang daming gustong maging principal nung time na yun. Subalit, ako lang po ang pinagkalooban ng mahal na Panginoon. Sa kanya pong kahabagan, purihin po ang Diyos. Alam niyo po mga minamahal, naging principal 1 nga po ako, at sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ganun lang naman po yun mga minamahal. Kung talagang ano po ang para sa atin, kung tayo po ay karapat-dapat na po, tandaan niyo po ito mga minamahal, ang pagpapala po kasi ay nandiyo dyan lang. Tinitingnan din po ng mahal na Panginoon ang ating pong puso, ang ating pong kalagayang espiritual, ang lahat ng aspeto po ng buhay natin, na kung kaya na niyang ipagkaloob sa iyo ang greater responsibility, kung kaya na po niya ipagkaloob sa iyo ang mas mabigat na pagpapala, ipagkakaloob po mga minamahal. Alam niyo po, hindi po natigil doon. After 4 years, 3 years and
and a half, alam niyo po mga minamahal, na-promote po akong muli na naging principal 2. Purihin po talaga ang Praise mahal the na Lord. Panginoon. Hallelujah. At na-assign pa po ako mga minamahal sa school na mas malapit lamang po sa bahay namin. Kaya talagang grabing pasasalamat, grabing pagpapala ang pinagkaloob po ng mahal na Panginoon sa akin po. Ganon din po sa akin pong beloved sweetheart, na kung saan siya po mga minamahal ay talagang grabing pinagpala rin po ng mahal na Panginoon. Basta po mga minamahal, ang lahat ng ito po, lagi po naming sinasabi na kung hindi dahil sa ating mahal na Panginoong Jesus, kung hindi dahil sa panalangin ng mga minamahal na mga manggagawas ng ating pong beloved and honorable pastor, hindi po natin makakamtan ng mga bagay na to. Kaya talaga mga minamahal, kung handa na po ang ating puso na tanggapin ang pagpapala na yan, ipagkakaloob po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Basta po, patuloy lamang po tayong maglingkod po sa Kanya. Purihin po ang mahal na Panginoon. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng mga pag-iingat niya po sa amin. Ako po mga minamahal ay nagda-drive din po ako everyday sa pagpasok po sa school. Kung may pinupuntahan po kami ng mga conferences, alam niyo po mga minamahal, nandiyan dyan po parati ang paggabay ng mahal na Panginoon sa akin pong beloved sweetheart na siya ay nasa Manila po. Aking pong mga minamahal na mga anak, grabe pong pag-iingat din po ng mahal na Panginoon. Dumarating man po mga minamahal ang mga pagsubok po sa amin. Minsan nagkakasakit po, nandiyan dyan po mga minamahal. Wala naman po, lagi nga po nating sinasabi, wala na pa naman pong perfect na situation, wala pong perfect na pamilya, wala pong perfect na kung anuman. Subalit mga minamahal, kami man po mga minamahal, dumaranas din po kami. May sarili din po kami mga crosses po mga minamahal. May krus din po kami na binabata. Subalit ang kagandahan lang po noon mga minamahal, meron po tayong pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus the Lord. na Amen. pwede Praise po the Lord. nating sandalan. Meron po tayong pinakamamahal na Panginoong Jesus na pwede nating ibigay lang po sa Kanyang mga krus na yan. At tayo po mga minamahal ay magiging okay po mga minamahal. At sa kahabagan ng Diyos, yun lamang po ang aming po ginagawa. Kaya mga minamahal, kami po sa kahabagan niya ay patuloy lamang po na naglilingkod. At higit sa lahat na aking po pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay ang patuloy kami na aking pong buong pamilya na ginagamit po sa Kanya pong banal na ubasan. Right, Despite our schedules po mga minamahal na minsan ang aking pong beloved sweetheart kasi sa NCR po siya nakatalaga ngayon. Medyo mahirap po mga minamahal yung magbiyahe ng every Friday. Na kailangang umuwi. Subalit talaga napakabuti ng Diyos na minsan may mga times na hindi po talaga kayang makadetach dun sa engagement na meron siya. Subalit mga minamahal talaga napakabuti ng mahal na Panginoon na patuloy pa rin po kaming ginagamit ng mahal na Panginoon. Ako po, nandyan po mga minamahal na patuloy ko lamang pa ipinaalala sa akin pong beloved sweetheart kasi may times na sobra po talaga siyang pagod, sobra po siyang stressed, na bibiyahe pa po siya. There was a time galing po siya ng ibang bansa, mga minamahal, tapos kailangan niyang dumiretso dito. Kahit sabi ko, kahit dumating ka ng alas 2, alas 3, 3:30 ng madaling araw, wala naman yun. Ang importante ay nakikita ng mahal na Panginoon ang desire natin na makadalo Amen. po Praise the talaga Lord. sa Kanya Hallelujah. pong banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, yun po mga minamahal, ang kaigihan, ang kagandahan na ang naglilingkod sa mahal na Panginoon ay buong pamilya. Para po mga minahal, kapag ang isa ay nadadown na po, nandoon po yung isa para i-uplift po, para po magtulungan ng manalangin, para patuloy po na maglingkod. Purihin po ang mahal na Panginoon. Lagi ko pong sinasabi sa Kanya kasi minsan bilang tao po napapagod din po na parang hindi na niya kayang magbiyahe. Lagi ko lang sinasabi sa Kanya, bakit ka ba pagod? Kasi, bakit ka napagod? Dahil sa sobrang trabaho. Bakit sobra ang trabaho? Dahil mataas na posisyon ang ibinigay sa iyo ng mahal na Panginoon at lahat ng dahil sa mahal na Panginoon. Kaya dapat napagod man tayo dahil binigyan tayo ng magandang posisyon, magandang trabaho, ibalik natin yun sa Amen. mahal na Praise the Panginoon Lord. Hallelujah. sa pamamagitan ng patuloy na pagdalo. Ang katawan na to, totoo, napapagod, inaantok, kahit itulog na lang natin, iidlip na lang natin, basta nandito po tayo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Purihin po talaga ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi po kami perpekto, wala pong perpekto mga minamahal. Subalit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, pinipilit po, inuunti-unti, kahit konti man lang po. Importante po makasunod, importante makadalo. Dahil once na tayo po ay nakadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, after po nun, pagbalik po nyo, lahat ng puyat, lahat ng pagod, pag uwi po ninyo, parang fully recharged
po uli tayo po mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. At lately lamang po mga minamahal, isang napakalaking pagpapala nga po sa amin. Ang aming pong minamahal na bunso, mga minamahal ay ikinasal na nga po. Purihin po ang mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kung napapansin niyo po, hindi po siya nakatutugtog for how many months na po. Dahil siya nga po bilang isang manunugtog, siya nga po ay medyo suspended po muna. Dahil nga po may kinaharap po siya, kinasal po siya. Subalit sa kahabagan ng mahal na Panginoon at maraming salamat sa mahal na Panginoon. Dahil nga po sa kahabagan po niya, sa pangunang padalangin ng ating pong mahal na pastor, sa tulong po ng ating pong beloved ordained preacher, beloved Ate Vines, ay nairaos po namin nairaos po namin very successfully yung kanila pong kasal. Kaya maraming sa lahat. Maraming Praise the salamat Lord. sa mahal na Hallelujah. Panginoon. Yung dating dadalawa lang na anak namin, naging 3 na po sila. Purihin po ang mahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Dadagdagan po ang pamilya ng isa. Purihin po. And hopefully po sa loobin po ng mahal na Panginoon, kami po ay sana po mga minamahal, the soonest time possible. Pero kung ano pang ibibigay ng mahal na Panginoon, tayo ay nandirito lang naman po para po tumanggap ng biyaya, ng blessing mula sa Right, Kanya. amen. Praise Kaya the po Lord. mga minamahal, maraming salamat sa lahat po ng mga to, lahat po ng amin pong mga blessings na natanggap namin. Katulad nga po ng sabi ng kanta, dakilang pasasalamat, mga minamahal. Ang dapat nating ialay talaga sa mahal na Panginoon. Another year will be coming po. Bukas po, ibang taon na naman po, ibang pakikipagbaka na naman. Subalit, rest assured po na kung tayo po ay patuloy na maglilingkod sa mahal na Panginoon, patuloy rin na nandiyan siya para sa Amen. atin. Praise Kaya the Lord. ang Hallelujah. lahat po ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord po. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po mga kapatid, ating beloved Sister Jennifer Ferrer sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na grabe magpala ang ating dakilang Diyos. Imagine, dati hikaos sa buhay, grabing hirap na mahal. Dahil na rin sa patuloy na paglilingkod at katapatan lalo sa pagbibigay man mahal. Hallelujah. Sabi nga man mahal, ang ibibigyan ng Diyos, triple blessing man mahal. Pagpapalain ka sa material, physical, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay manamahal talagang hindi ka pababayaan ng Diyos. Dahil sabi nga dito manamahal sa Aklat ng Awit, Kapitulo 3, versikulo 25, ganito po ang sinasabi, ako'y naging bata at gayo'y matanda. Gayon man, hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan ni ang kanyang lahiman na nagpalimos ng tinapay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya pansinin natin manamahal sa ating patuloy na paglilingkod. Nung bago tayo maglingkod manamahal, lahat ito ng Kristiyano, pansinin niyo manamahal, yung diferensya nung tayo mag-umpisang maglingkod hanggang sa mga oras ito, makikita natin napakalaki ng diferensya manamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na tayong lahat ay pinagpala ng dakilang Diyos, mga grabing pagpapala at grabing pag-iingat manamahal. Talagang nandyan manamahal, talagang pangako ng Diyos na hindi tayo pababayaan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigyan mong pagkakataon sa ating beloved brother Eddie Cualquera. Amen, praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved children's choir. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pupuri, pagluhati, pagdakila, paparangal ay tanging sa ating Panginoon Hesus po lamang. Hallelujah. Amen, praise the Lord. At ako'y nagpaabot doble paggalang, respeto ng ating ginagalang Evangelista Well Estrada Almeida. At hindi natin malilimutan ang turut aral po ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina sa Almeida at sa buong kanilang mga anak, Almeida family, mga manugang mga apo. At sa inyong mag-awit, manunugtog, ordained preacher, Brother Buboy Nair at sa kanyang mahal na anak, si Vines, at sa inyo po mga awit. Hallelujah. Ako po bumabati sa inyo ng magandang tanghali, sa iyong tapat, and Happy New Year po. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa ating malapit ni Jesus sa gintong pagkataon at muli po nitawag po aking pangalan upang ihayag po ang mga kabutihan ng ating malapit ni Jesus nga kung gaano po ang mga himala na aking po nakikita sa Kanya. Dahil dati-rati po inyong abang lingkod, isa po akong mananambahan po sa dati po nating relihiyon. Alam ko po, lahat po tayo ay dati doon sa ating mga pinanggalingan.
Pero grabe po ang akala ko noon dahil ito po yung aking sinusundan ng aking mga magulang. Nang akala ko noon, yung pala makapagligtas sa aking mga kasalanan, bagos, binabaon po ang aking mga kasalanan. Hallelujah. Ako po yung tagabuhat ng mga santo, lalo pag pista, mga rebolto, ito po yung aking niluhuran, binubuhat ko to. Hallelujah. Hallelujah. At salamat sa mahal na Pinoong Hesus. Hallelujah. Nga mayroon siyang taong nilangisan. Hallelujah. Nga araw-gabi niluluhod po nila po tayo. Hallelujah. At isa po akong natawag po sa ating mahal na Pinoong Hesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sa mga patuto po ng aking pong nakamtan po. Hallelujah. Ang aking pong nakita sa ating mahal na Pinoong Hesus. Yung abang lingkod nung araw po, baguhan po ako doon po sa dako ng may kawayan outreach. Nga doon ko po nakilalang lubusan po nga kung paano po magpuri ang ating mga kapatiran. Nung una po bilang baguhan, ito po yung aking inuusig. Pero nagulat po ako sa bandang huli po palagitnaan sa ating pagpupuri. Bigla pong binubuhusan po ako ng malamig na bagay na bigla po ako napaluha. Hallelujah! Purihin ka dakilang bana. Hallelujah! Hallelujah! Sa mga nagpatotoo po, ito po rin aking inuusig. Nga sabi ko noon, ang lahat ng tumatayo sa banal pito, ito'y binabayaran para lang po maakit po ang mga baguhan. Pero totoo pala, mali pala ako. Dahil ako na sa iyong harapan nagpatotoo. Nga totoo ang Diyos na ating Praise the pinaglilingkuran. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dati-rati po, akala ko na po, sa 5 taon po nakalipas, yung abang lingkod, victim po ako ng mild stroke. Ang akala ko po, katapusan na po akin ng buhay, dahil po, nung ako po'y natumba po sa bahay, dahil ako po'y nawala na po sa aking sarili. Isip lang po ako gumagana dahil hindi po ako makatayo. Talagang hindi ko kaya, sabi ko, ito na yata ang aking katapusan. Wala akong hiling sa ating Malapinos kundi humingi ng tawad sa aking nagawang makasalanan. Bagkus, salamat sa ating Malapinos sa unang dala po ating ginagalang ebangelista. Hallelujah. Binigyan po buhay po ang aking po naramdaman po. Hallelujah. Ang sabi ko sa mga asawa, dalhin niyo ko sa ospital dahil di ko kaya po. Talagang hilong-hilo na po ako, di ko kaya tumayo. Hanggang sa nandito po ako sa dako ng Bulong ito ospital. Na-admit ako dyan 5 araw po, dinadalain ko po sa ating mahal na Pinoong Hesus. Sa unang dalain po ating ginagalang Evangelista Will Almeida, kung hindi karapat-dapat, isang tao pong basahan lamang, hallelujah. Andito sa harapan, nagpatotoo. At ako'y pinalakas ng ating mahal na Pinoong Praise Hesus, the Lord. hallelujah. Hallelujah. Ang doktor ko dati nagsabi, ako daw, hindi na ako makapag-drive dahil daw sa aking karamdaman, hallelujah. Bagko sa ating mahal na Pinoong Hesus, hallelujah. Buhay siya, hallelujah. Right, amen. Nagbigay Hallelujah. kalakasan, hallelujah. Hallelujah. Purihin ang ating mahal na Pinoong Hesus. Hallelujah. Pangalawa pong patutuo po, bilang pong driver po, ang aking amo po, ito po'y nag-uusig po sa akin dahil ako po'y madalas po nagpupuyat po sa Manila, lalo po sa overnight, na ako po'y dumadalo sa ating gawain, sa Moranto. Ang sabi niya sa akin, Dods, baka sa iyong pagpupuyat, tayo po'y madisgrasya. Sabi ko, bahala na po ang mahal na Pinoon, ma'am, dahil talagang tulad sa akin, ma'am, bilang Kristiyano po, karapatan po naming dumalo po sa araw po ng gawain. Hallelujah. Right, amen. Kaya sabi niya, ikaw pong bahala, Dods, basta ingat ka lang sa araw ng Sabado. Talagang dumating ang punto po sa iyang pag-uusig sa akin. Hallelujah. Nagpakitag himala ang ating mahal na Pinoong Hesus. Sa araw na yun, nang sabi niya, Dods, umakyat ka sa hotel. Kunin mo lahat ng mga gamit. Tayo aalis at dadako tayo sa BGC dahil mayroon akong kausap na tao. Ginawa ko lahat. Nung sumakay siya, ang sabi niya sa akin, bilisan mo sa pagmamaneho dahil malit na ako. Bilang driver po, sinusunod ko po ang sinasabi ng aking amo. Nagpatakbo po ko ng matulin hanggang sa pumasok ako sa BGC. Ganun pa rin ang aking takbo, nga hindi ko inasahan. Nga mayroong siklista po, nga aking pong kabanggaan. Grabe po ang aming pagkabangga. Talagang lumipad siya sa iri. Talagang dumapa na po siya doon sa kalsada. Nakikita ko ang aking bus, sumigaw siya. Dudes, patay yung siklista. Ang sabi ko, buhay ang Diyos, ma'am. Patay yung siklista, dudes. Buhay ang Diyos, ma'am. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Jesus. Hallelujah. Nanahimik kami sa loob na sasakyan. Ang sabi ko, mahal na Jesus, sa unang dalangin po namin ginagalang Evangelista Will Almeida. Panginoon, huwag niyo pong bigyan niyo po, buhayin niyo po siklista na to dahil ako po'y makukulong. Hallelujah. Nung ako po'y bumaba, unang una, pinagmasdan ko yung mama. Nakita ko sa kanyang hitsura, ito po'y hindi gumagalaw. Ang kanyang mukha po, medyo umiitim-itim na po siya. Ang labi po niya, naglalaway po ito.
Paglingon ko sa aking likuran, ang mga tao po nagpaikot na po sa amin. Wala akong ibang narinig, kundi patay na, patay na, patay na. Inyong abang lingkod bilang tao, grabing kaba ko po, hallelujah. Ang sabi ko, Panginoon, mag-iisa lang po ko sa gitna ng kalsada, wala po kakilala dito. Tulungan niyo po ako, mahal na Pinoy Jesus. Ako po'y nagkasala sa iyo, patawarin niyo po ako, hallelujah. Sa unang dalangin po namin ginagalang Evangelista Wilderness Almeida, hallelujah. Panginoon, tulungan niyo po ako. Hallelujah. Hinawakan ng kanyang likod. Dito po yung aking kinakasahot. Demonyong kamatayan, pagkabalik kasahot sa pangalan ni Jesus. Hindi talaga ako gumagalaw. Grabe po, nag-alburuto po aking isip. Sabi ko, Panginoon, makukulong yata ako dito. Hallelujah. Ang mga tao po, bawat dilat ng aking mga mata. Kung makapal na po ang mga tao, kami po'y pinapaligiran. Sabi ko, Panginoon, nag-isa na po ako. Samahan niyo po ako, Panginoon. Lumuhod naman ako uli. Ito po'y muli aking kinakasaw. Demonyong kamatayan, kasaot sa pangalan ni Jesus. Talagang hopeless, wala talaga. Sabi ko, Panginoon, napaisip sa akin na magpuri. Nagpuri po ako sa gitna ng mga tao. Hallelujah, di ko alam kung anong nakikita na sa akin ko. Ako may baliw sa kanyang paningin. Puri ako ng puri in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ito po'y muli aking kinakasaot sa pangalan ni Jesus, demonyong kamatayan. Sa unang dalangin po ating ginagalang Evangelista Wilderness Almeida, talagang hindi pa rin gumagalaw. Hallelujah. Lumingon ako sa aking likuran. Nakita ko yung bisikleta po na sa ilalim ng sasakyan. Lumuhod po ako, ito ba aking dinukot. Hallelujah, grabe. Ang himala natin malapit ni Jesus, kahit rayos man lang, walang nabali. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pero yung sasakyan ng aking ginagamit, kung sino nakakilala po sa Porsche, napakatigas ang bumper yan. Talagang lubog yan sa aming pagkabangga. Hallelujah. Hallelujah. Muli ko ng buha ko nagpuri. Hallelujah. Lumuhod naman ako sa kanya. Hallelujah. Hinawakan ko kanyang likod. Sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, sa unang dalangin po namin ginagalang Evangelista Wilderness Almeida. Hallelujah. Demonyong kamatayan, pagkabali, kasaot sa pangalan ni Jesus. Pag dilat ang mata, ang kanyang sapatos po gumagalaw. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang kanyang kamay po gumagalaw. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang siya'y lumuhod. Hallelujah. Tumawo na magpag sa kanyang sarili. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Sabi ko, Brad, ano bang naramdaman mo? Daling kita sa St. Luke's Hospital, papatsikap kita. Sabi niya, Kuya, wala pa akong naramdaman. Iwanan niyo na ako dito. Praise the Sabi Lord. ko, Hallelujah. hindi kita pwede iwanan. Bago tayo maghiwalay, itong number ko, restaurant ng boss ko, pati hotel, tinuturo ko. Kung may problema ka, tumawag ka. Grabing himala sa himala, pagpapala sa Timala Pininsus. Taon na pong binibilang kahit tawag, wala pa akong natanggap. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yung boss ko mismo nag-uusig sa akin. Siya mismo nagpatotoo sa kapwa niyang mayaman. Nga buhay ang Diyos na ating Man, praise pinaglilingkuran. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hanggang sa mga kapwa ko driver, nagsabi sa akin, paring hindi akala ko kwintong kutsiro lang ang mga patutuon niyo sa akin. Sabi ko, kabagalan sa malapit ng Jesus, lahat yan ay totoo. Dahil nung araw isa rin ako si Raulo, hallelujah. Dito po ako binago, hallelujah. Praise Nung the ako'y Lord. nagpakumbaba at tinanggap ko yung bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Binago po ang aking buhay, hallelujah. Grabing himala po ang aking nakamtan po, hallelujah. Inyong abang likod. Dati po may tama po ako sa aking lungs. May bukol po ang aking lungs, hallelujah. Nung nakita niyo ako dito, hirap po ako dito. Hinahabol aking hininga na mamayat po ako. Dahil po sa aking karamdamang lungs po, may bukol po ako. Wala kong ibang ginagawa kundi magpuri. Mag-ayuno dito po sa bahay ng sambahanan. Salamat sa paloy ng Jesus. Hallelujah. Ito po yung pinapagaling ng ating mahal na Pinoy. Man, Hallelujah. praise the Lord. Hallelujah. Inyong abang lingkod. Hallelujah. Dati po sa aking kasalanan nagawa sa kumpanya. Isa pa ko pinaparesign ng aking boss.
Dahil sa nagawa kong kamalian, nag-resign po ako, hallelujah. Masakit kalooban. Ito po'y dinulog ng ating mahal na Panginoon. Panginoon, patawarin niyo ako sa nagawa kong kasalanan. Grabe po yung abang lingkod, isa pa akong nagamit sa dako ng Palawan Revival Crusade nga hindi ko inasahan po. Nga aking boss po tumawag sa akin, sabi niya, Kwalkira, mag-report ka sa akin dahil yung mga driver nga kapalit mo, hindi ko nagustuhan ang kanilang pagmamaniho. Kaya bumalik ka. Gaano katotoo ang ating mahal na Panginoon? Sila mismo nagpatanggal sa akin, sila mismo nagpapabalik sa akin. At salamat sa mahal na Panginoon. Sa unang dalangin po namin ginagalang ng Bilis Will Estramida. Buhay ang ating Panginoon, hallelujah. At doon naman po sa dakong bagyo, inyong abang lingkod, hallelujah. Nadatnan kaming malakas na lindol sa bagyo. Galing po kami sa hotel, Elizabeth Hotel sa Bosco. Bumaba kami, kasama ko aking boss sumakay. Ang sabi ko, bakit ganitong Land Cruiser ng aking dinada sumasayaw sa gitna ng kalsada? Wala namang lubak. Yung pala may lundol pala, nakita ko yung mga tao nagpanig sa gitna ng kalsada, pati yung love wire, gumagalaw ito pati puste. Sabi ko, may lindol. Biglang tumayo yung boss ko, sabi niya, ano yun? Lindol, napakalakas. Hallelujah. Sabi niya, ingat ka, baka tayo mahulog sa bangin. Sabi ko, okay lang po. Pero inalala ko po yung dako ng Marcos Highway dahil pag gumuha ang lupa, hindi tayo makababa ng Maynila. Sabi niya, sige, ingat ka lang sa akin, siya yung pagmamaniho. Nagpatugtog naman ako uli sa CD po, sinaksak ko doon sa car stereo. Puro papuri, hallelujah. Sa madaling sabi po, dumako na kami po sa Marcos Highway. Nung pagpasok ko po sa tunnel, paglabas ko, bundok na yan eh. Nga hindi ko inasahan po, nagkarug traffic na. Hallelujah, mayroon na palang lupa po, unti-unti nang gumuguho. Nung nag-traffic po, may sinusundan po akong 10-wheeler truck, 3 yata, 5 ako. Wala kong ginagawa, kundi hallelujah, hallelujah, Panginoon. Gabayan mo ko, mahal na Panginoon, sa iyong pagmamaniho, hallelujah, ilayo mo ko sa disgrasya, hallelujah. Habang po nagkarog traffic, nagbubusina ako, hallelujah. Nung ito po yung musad, binubusinahan ko uli, hallelujah, dahil nakita ko yung lupa po, hallelujah. Ang sabi ko pa, itong lupa po, pag ako'y tinatamaan, halaga talang laglag ako sa bangin. Hallelujah. Grabe yung himala sa ating malapin ni Jesus. Sa unang dalangin po ating ginagalang Ibal Estrada. Nung umusad na po ang mga truck, sumusunod na po ako, hallelujah. Sabi ko, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panay busina ako, dahil ang lupa gumuguho na. Tamang-tama talaga, nung ako'y pagtawid, napakaling lupa at saka bato. Dumaan sa likuran ng Land Cruiser, hallelujah. Buti di tinamaan ang gulong. Kaya ligtas po kami, hallelujah. At salamat sa mahal na Panginoon sa pag-iingat sa akin. Hallelujah. Sa unang dalangin po ng ginagalang Embilis Tawistaran Vida. Ang dami kong patutuo, mga kapatid, hallelujah. Bagkus wala tayong oras. Kaya handito na lang ang pinakamataas na pupuri, pagluhatin, pagdagila, paparangal ay tanging sa ating Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah. Praise. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother, Eddie Qualquera. Grabe mga pagpapala, mahal. Yan ang tinatawag natin na siksik, liglig at umahapaw. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Grabe mga pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na viewers. Hallelujah. Talagang dumalo na po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang ma-experience yung mga bagay-bagay na ito, manamahal. Hallelujah. Nandito po ang mga tunay na witness ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Mga grabing himala. Hallelujah. Talagang nandun personal na naranasan ng bawat Kristiyano. Hindi makakagaya ng mga witness na wala namang wini-witnessan. Dito, tunay na witness ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo po minsan pag tumayo minamahal habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin
upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan natin ang mamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo ng mahal at tayo po makasabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord po. Bago po kami umawit ng makalangit na awitin, sa ngalan po ng bumubuo na Beloved Children's Choir, kami po ay bumabati ng isang Happy New Year po. Praise the Lord. Hallelujah. Shackles on my feet, you gotta take them off. Shackles on my feet, you gotta take them off. Shackles on my feet, you gotta take them off. Take them off, take them off, take them off. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hand. And I'm gonna praise you. And I'm gonna praise you. The shackles of my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hand. And I'm gonna praise you. And I'm gonna praise you. In the corners of my mind, I just can't seem to find a reason to believe that I can break free. 'Cause you see, I have been down for so long. Feel like the hope is gone, but as I lift my head, I and that I should praise you through my circumstance. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hand. And I'm gonna praise you. And I'm gonna praise you. Everything that could go wrong, all went wrong at one time. So much pressure fell on me, I thought I was gonna lose my mind. But I know you wanna see if I will hold on through these trials. But I need you to lift this load, 'cause I can't take it anymore. The shackles on my feet so I can dance now. I want to praise you, yeah. You broke the chains, now I can lift my head. I'm gonna praise you, and I'm gonna praise you. Been through the fire and the rain, down in every kind of way, but God has broken every chain, so let me go right now. The shackles off my feet so I can dance.
praise you. Take the shackles off my feet so I can dance, so I can dance now. I want to praise you, yeah. Broke the chains so I can lift my hand. And I'm gonna praise you, and I'm gonna praise you. Take the shackles off my feet so I can dance. Take them off, take them off. Praise the Lord, hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glorious, shout it out and glorious, make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. Praise the Lord, hallelujah. My God, you reign forever and ever. How great your name. Your love remains forever and ever. You stay the same. Shout it out if you know He is good. Sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious. Glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. My God, you reign forever and ever. How great your name. Your love remains forever and ever. You stay the glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. Shine, Jesus, you shine for all the world to
make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. God, you are glorious. God, you are glorious. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Blessed be the Lord, oh my soul. Lord, you are my God, take control. To you I give my life, God, it's yours. Blessed be the Lord. Blessed be the Lord. It's you who heals Praise the Lord, hallelujah. It's you, Jesus, I believe. You are God, you're the God
Praise the Lord. You're Hallelujah. the God of miracles. You're the God that makes me whole. Hallelujah. Hallelujah. I will Hallelujah. worship. I will worship you. You are God. You're the God of miracles. Praise the Lord. Praise the Lord. You're the Hallelujah. God that makes me whole. I will worship. I will worship you. You are God. You're the God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. You are God. You're the God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Let us give a clap of praise para sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir sa kanilang papuring awit, alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tunay mga minamahal na napakaganda at napakainam mga napagmasdan ng mga ating mga beloved, mga anak, mga minamahal ay talagang marunong nang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil ang sabi nga po sa banal na kasulatan mga minamahal na sinabi mga minamahal sa Proverbs chapter 22 verse 6 na train up a child in the way he should go and when he is old he will not depart from it. Yan po ang utos ng ating dakilang Diyos na ating turuan ang ating mga anak, mga minamahal dahil ang pagkatakot sa Diyos, mga minamahal ay may karunungan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating pinapaabot ang mapagpalang tanghali sa ating ginagalang at minamahal na Ebanghilista Pastor Wildes Rada Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa mga turo at aral na hindi natin na makalimutan ng ating assistant pastor at sa inyong lahat, mga minamahal, mga ginigiliw, a blessed Happy New Year sa bawat isa po sa atin. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag at sundan siya ng ating beloved Brother Daniela Pereiras at maganda po ang ating beloved youth and single choir. Praise the Lord! Hallelujah!
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng pag-alang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldis Almeda at di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeda family, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang tanghali po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Bago po ang lahat po, ako po muna ay bumabati po ng Happy New Year po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataon ito. Dahil po mapasalamatan ko na naman po ang mahal na Panginoong Yesus, lalo na po magtatapos na po itong taon na to. Tunay nga po mga minamahal, maalala ko lang po mga minamahal kung paano po ako nadako po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal na dahil po sa karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, talagang noon po, talagang grabe po mga minamahal, naghanap po talaga ako na paano gumaling po ang aking anak. Dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Alam niyo po, nung lahat ng bagay po mga minamahal, ginawa ko na po lahat ng kaparaanan na gumaling po ang aking beloved kong anak. Talagang bigo po ako mga minamahal sang araw na nandiyan yung laging nag-share po sa akin po sa dako ng Manila. Sa kapitbahay namin po mga minamahal, tunay nga na siya po ay walang sawang nag-share po sa akin. Na dito sa gawain ito po mga minamahal ay anumang klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoong Yesus. At talagang nandyan po noong una po talagang nag-aalinlangan po ako mga minamahal. Subalit, noong wala na po talaga akong magawas, sinubukan ko lamang po sumama po sa kanila. Sapagkat lagi niya pong sinasabi na dito po, anumang klaseng karamdaman ay kayang pagalingin. Alam niyo mga minamahal, linggo noon. Amen. Po mga minamahal, ang banal na gawain po ay sa dako po ng Marikina pa po mga minamahal. Year 1994 po yun mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, sa unang dalaw ko po mga minamahal, nansan po mga minamahal, nag-aawitan po mga minamahal, nasa ano ko po mga minamahal, noon ko lamang po ito naranasan itong mga ganitong mga pagpupuri. Nandiyan yung mga patotoo po mga minamahal na aking mga napakinggan po mga minamahal. Oo nga na talagang totoo nga sinabi ng isang kapatiran na talagang grabe po ang mga himala na ginawa ng mahal na Panginoong dito sa gawain ito po na sila po ay pinapagaling sa kanilang mga karamdaman na maging ang mga tinanggihan na po ng hospital, ng doktor po mga minamahal, mga cancer po mga minamahal, maging ang ketong na yan po mga minamahal na talagang ito pinapakinggan ko po. At sila po ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Alam niyo Hallelujah. mga minamahal, sa aking pakikinig ng mga patutoong yan, nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal. Alam niyo po, sa oras na yan po mga minamahal, dahil unang-una ko pa lamang po makakilala, pinatanggap po nila ako mga minamahal at nang pagkatapos po ng banal na gawain, ako po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, tunay po mga minamahal dahil nung ako po ay dumadalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal, ansan po mga minamahal na hindi ko na po napansin ko na lang itong mga minamahal na ang balat ng aking beloved kong anak na puno-puno ng galis sa kanyang buong katawan. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. at andyan din po mga minamahal sa pagdaan ng mga panahon po mga minamahal. Talagang grabing pagsubok po sa aking buhay po mga minamahal bilang mananampalataya. At di ko alam na yung mga pagsubok na yan po mga minamahal. Ito po ang nagpatatag sa aking pananampalataya po mga minamahal. Tunay nga na kaliwat kanan po mga minamahal yung pag-uusig sa akin po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na hindi ko po ito pinapansin. Nagtataka rin po ako sa sarili ko dahil ako lamang po ang nakakilala sa mahal na Panginoon. Ngunit bakit alam niyo po sa tuwing banal na gawain po mga minamahal, grabe po aking kagalakan na dumalo po sa banal na gawain ito po.
Tunay nga po mga minamahal, tuloy-tuloy po akong dumalo po sa banal na gawaing ito po mga minamahal. Sarit-sari din po mga nararanasan ko po mga minamahal. Ngunit sa kabagan ng malapit na Jesus, kailanman hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, ako po mga minamahal, 2004 po mga minamahal, nung ako po ay nakaranas ng grabing himala sa buhay ko po. Sapagkat ako po ay nakunan po mga minamahal at nag-bleeding po ako ng 1 linggo po mga minamahal. Bawat araw po mga minamahal, talagang nansan bilang tao po, talagang nanenervyos na rin po ako mga minamahal. Dahil ang lumalabas po sa akin, kasing lalaki po ng kamao ko po, kamao ng bata po mga minamahal, kaya ansan po na bilang tao, nag-alala rin po ako, ngunit talagang pinanindigan ko po yung pananampalataya ko po sa mahal na Panginoon Jesus na walang imposible po sa lahat ng bagay dahil po aking mga nagpapakinggang mga patotoo rin po, mga minamahal, siya rin po yung nagpapalakas sa akin. Alam niyo po mga minamahal, ng time na yun po mga minamahal, tunay na ako pinanampalataya, nagtiwala po, nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, dahil sa 1 linggo na po yan mga minamahal, di sabihin, yung pitos po mga minamahal na sa akin sila pupunan, ito po, ibulok na po. Subalit napakadakilang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa aking pagpupuri po mga minamahal, yung pitos na yan po, ito po ipinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hindi po ako Hallelujah. naraspa, hindi po ako nagpa-hospital, kaya grabe pong pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po rin po mga minamahal, salamatan ko rin po, itong taon na rin po mga minamahal dahil po 3 beses nga po nagkasakit po ang aking beloved husband na itong huli nga po mga minamahal. Talagang grabe po yung naranasan niya po mga minamahal dahil sa kanyang diabetes po mga minamahal. Na talaga nga po mga minamahal, kasugat po yan ng malaki po mga minamahal na kasing laki po ng mas malaki pa po ng yung piso po mga minamahal, mas malaki pa doon po mga minamahal. Ano talaga nga po mga minamahal, yung aking daliri po, makakapasok po yung 2 inch po ito mga minamahal na kalalim po mga minamahal. Ngunit talagang nansan na, talaga nga, wala pa akong ginawa po mga minamahal, magpuri po sa mahal na Panginoon Jesus. At humingi ng habang sa mahal na Panginoon na siya po ipagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bigyan po siya ng kalakasan ulit. Bigyan pa po siya ng pagkakataon na muli siyang magpakainit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa kanyang pagdalo. Ang pagdalo po ng 3 beses sa 1 linggo po, mga minamahal. Ansan din po yung pagtatapat sa pagbibigay po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na salamat sa mahal na Panginoon dahil yung sugat na yan na malaki. Ito po ay pinagaling ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dito lamang po mga minamahal, nakaraang linggo lamang po mga minamahal dahil dati-dati po mga minamahal, lagi po akong nag-stay dito, laging nagpo-fasting po mga minamahal. At ansan na po mga minamahal na madalang na rin po ako mag-fasting, mga minamahal mag-stay dito sa pastoral po mga minamahal. Nansan na napaalalahanan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bigla-bigla na lang po mga minamahal yung aking sinilaki sa aking paa po mga minamahal. Ito po ay nagkukulay violet na po ito, mami na mahal. Talagang nararamdaman ko yung sakit at kirot po, mami na mahal. Sabi ko sa mahal na Panginoon Jesus, mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo ako, sabi ko, sa aking mga pagkukulang na hindi ko po nagagawa po, mahal na Panginoon Jesus. Loobin mo, mahal na Panginoong Jesus, na ako po'y mag-stay in ulit. Sabi ko po, mami na mahal, alam niyo po, tunay po na ang ating Diyos ay Diyos na pagpala po. That's right. Sapagkat po mga minamahal, hindi pa po natatapos tong araw na ito, mami na mahal. Yung paa ko po, mami na mahal, sobrang kirot at sakit. At ito po nag-violet na nga po, mami na mahal. Ito po ay nalis na po yung pangingirot at sakit. Ito po ay pinagaling na po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Jesus. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po, mami na mahal, grabe po talaga ang kabutihan ng mahal na Panginoong Jesus. Maraming mga pagpapala niya po.
sa bawat isa sa atin po. Hallelujah. At pinasalamatan ko po ang mahal na Panginoong Hesus na nandiyan din po na ako po kinakahabagan po na patuloy po akong nagagamit bilang mga awit sa kanyang banal na lubusan bilang adult choir. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Praise the Lord! Hallelujah! Ating sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at grabe mga minamahal talaga ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na talagang pinatunayan ng ating dakilang Diyos na talagang siya ay tapat sa kanyang pangakong mga minamahal na ang karamdaman ng ating beloved kapatid. Ito ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na totoo. Ang salita ng ating dakilang Diyos na ang kaharian ng langit ay hindi lamang sa salita kundi ang may kalakip na kapangyarihan. At iyan mga minamahal, ang ating nakita mga minamahal sa bawat isa sa atin na lahat ng ating karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo. Tayong lahat po ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan Doon sa malaking hukuman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Youth and Singles Choir, kami po ay taus-pusong bumabati sa ating lahat ng isang Happy New Year po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Your love exceeds all I could think. You are the creator of all things.
I may not understand or see your way, but I follow every word you say. Lord, you're perfect. There are the words that I can say. You are the reason I'm here today. No problem is too small for your great hand. Lord, please include me in all your plans. I'm a willing vessel, work through me. Bless this heart and bird, show that's unclean. But through you, your mercies I will sing. I shall for the sky after your moment. Lord, you're perfect. Your ways are higher. Lord, you're perfect. Oh, you God. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Isus. One God, one way. Whoa. One God, one way. Whoa. One God, one way. Whoa. Your ways are higher. Your ways are perfect. You're the God that is in control. You got the whole world in your hands. Your ways are higher. Your ways are perfect. You're perfect. God that's in control. You got the world in your hands. Your ways are higher. Your ways are perfect. You're the God that's in control. You got the world in your Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Minsan pa natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. There's a man on the corner, he's been walking up and down the street. He's been homeless for a while, but he makes it to church each week. And he's thankful to wake up and take another bed each day. You might not think he has a reason, but if the lids are closed, he'll say,
praise the Lord, hallelujah. I get impatient every once in a while when I can see your face. The trials come along and it makes it hard to even stand. In the middle of the battle, I find your hand to hold on to. And I realize everything is possible because of you. And I just wanna praise you for every little thing you do. When the world turns upside down, you turn it around. When every time set my way, it's ordering the step I take. When the storms of life can come, I lift your name. And I just wanna give you praise. And I wanna thank you for all the little things that you've done for me. You've given me a song, the strength to carry on and forever sing. And I wanna thank you for all the little things that you've done for me. You've given me a song, the strength to carry on and forever sing. I just wanna praise you for every little thing you do. When my world turns upside down, you turn it around. Every trial set my way, it's ordering the steps I take. When the storms of life can come, I lift your name. I just wanna praise you for every little thing you do. When the world turns upside down, you turn it around. Every trial set my way, it's ordering the steps I take. When the storms of life can come, I lift your name. I just wanna give you Praise the Lord, hallelujah. Promised us that He would be a counselor, a mighty God, and the Prince of Peace. He promised us that He would be a Father and will love us with a love that would not cease. Join Him, finds us through. He is everything He said that He would be.
everything He's promised, and so much more. It's more than amazing, more than marvelous, more than miraculous could ever be. He's more than wonderful. That's what Jesus is to me. Hallelujah, hallelujah, praise you, Lord. I stand amazed to think the King of Glory would come to live within the heart of man. Oh, I marvel just to know He really loves me. When I think of who He is and who I am, for He's more wonderful than my mind can conceive. He's more wonderful than my heart can believe. He goes beyond my highest hopes and fondest dreams. He's everything that my soul ever longed for. Everything He's promised, and so much more. He's more than amazing, more than marvelous, more than miraculous could ever be. He's more than wonderful, and that's what Jesus is to me. Praise the Lord, hallelujah. The King of Glory would come to live within the heart of man. Oh, I marvel just to know He really loves me. When I think of who He is and who I am. Hallelujah. Wonderful than my mind can conceive. He's more wonderful than my heart can believe. He goes beyond my highest hopes and fondest dreams. He's everything that my soul ever longed for. Everything He promised, and so much more. He's more than amazing, more than marvelous, more than miraculous could ever be. He's more than wonderful. That's what Jesus is to me. He's everything that my soul ever longed for. Everything He promised, and so much more. More than amazing, more than marvelous.
Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir. Purihin ang ating dakilang Diyos at talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ang ating dakilang Diyos at atin po munang wini-welcome po ang ating beloved bisita. Praise the Lord. Atin pong wini-welcome po ang ating beloved kapatid, beloved brother Romel Jasonta from Talibao, Kalasyaw, Pangasinan. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tunay nga po na mapalad kayo dahil kayo ay talagang pinipili at pinalapit ng ating dakilang Diyos. At tandaan nyo po, mahal po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan at ay binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Daniel Pereras at sundan po siya ng ating beloved sister Imelda Bigaong. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamalpais po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Ako po ay nagpapabot, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor, Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa atin natin malimutan na aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor, Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng beloved Almeida family, sa ating beloved workers, hallelujah, sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, magandang hapon po sa atin lahat, hallelujah, at ako po ay bumabati ng Happy New Year's po sa atin lahat, hallelujah. Amen. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa pagpapala ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking anak, hallelujah. Minsan po mga minamahal, nangarap din na aking anak na maging isang sundalo mga minamahal. At ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sa karunungan pinagkaloob sa Kanya. Hallelujah. Kaya noong December 22 po mga minamahal, siya po ay nag-take-out na po siya mga minamahal. Hallelujah. At nag-umpisa na po kanilang training bilang isang officers ng Philippine Navy, kaya ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Akin lang pong sariwain mga minamahal, mga himalang ginawa ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay bilang isang retired na sundalo mga minamahal. Hallelujah. Nung ako po yung mga minamahal ay nadistino sa Mindanao, mga minamahal. Hallelujah. Kami po mga minamahal ay patungo noon mga minamahal sa aking destinasyon. Kami po ay nakakumboy mga minamahal at nakasakay po kami sa 6x mga minamahal. Hallelujah. At dalawa po kami nakatayo. Hallelujah. Sa may likod ng driver mga minamahal. Hallelujah. At sabang binabagtas po namin ang kahabaan mga minamahal ng kalsada ng mga minamahal patungo sa aking destinasyon mga minamahal. So hindi inaasahang pangyayari. Yung sinusundan po namin mga minamahal na tangke na escort mga minamahal. Yun po ay nakaapak ng isang landmines, mga minamahal, hallelujah. Yun po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. Sa lakas po ng kanya impact, mga minamahal, hallelujah, kitang-kita kung paano umangat yung B300 na tangke, mga minamahal, hallelujah. At naubos po, mga minamahal, yung gulong, napakalaki, mga minamahal, hallelujah. At sa hindi naasang pangyayari, isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa aking dibdib. Pagtama niya mga minamahal, ako po ay natumba mga minamahal dahil sa lakas ng kanyang impact. Hallelujah. Kaya sabi ng aking kasama, hallelujah, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, hallelujah. Hallelujah. Kaya hindi ako makaimik-mik mga minamahal. Hallelujah. Dahil naramdaman kong pagtama niya sa aking dibdib. Hallelujah. At pinapakiramdaman ko aking sarili. Kung ako po ay mahilo, mga minamahal. Hallelujah. Kaya habang nagkakagulo aking mga kasama dahil bumaba sila sa 6x mga minamahal. Hallelujah. Daan kong kinapang aking dibdib. Puri ng ating
pinakamahal pa Jesus sa panandalangin natin minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Hindi tumagos mga minamahal yung sarapnol na yun mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At isa pong himala mga minamahal nung muling nagkagulo sa hulusulo mga minamahal. Hallelujah. At kami po ay naatasan mga minamahal upang pasukin yung kampo ng Abu Sayyaf mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. At napasama po ako mga minamahal sa pinaka main effort ng platoon mga minamahal. Ako po ay nasa pangatlo sa unahan. Habang pinapasok namin yung kampo mga minamahal ng Abu Sayyaf. Hallelujah. Talagang napakatahimik mga minamahal. Hallelujah. At napansin ko mga minamahal na kami nakapasok sa killing zone mga minamahal. Sabi ko, hallelujah, hold muna. Sabi ko doon sa pinaka-point. Sabi ko, hallelujah, punta muna ako sa ating official. Kaya sinabi ko sa aking officer, sabi ko, sir, nakapasok kami sa killing zone. Hallelujah. Kaya kung magpapatuloy tayo at kulong tayo lahat, maraming mamamatay. Sabi ko sa aking official, kaya sabi niya, hindi, magpatuloy pa tayo. Sabi niya, kaya muli akong bumalik sa harapan. Kaya sabi ko, sir, dahan-dahan lang para hindi tayo kaagad makapasok lahat. Hallelujah. Kaya habang pinapasok namin mga minamahal, nasa high ground yung mga kalaban, overlooking nila kami. Hallelujah. At nung halos sobrang sa kalahati ang nakapasok, muli kong pinahinto at binalikan ko ang official. Sabi ko, sir, hallelujah, nasa dulo na kami. Hallelujah, pag makapasok pa kayo, makukulong na tayo at maraming mamamatay sa atin. Sabi ko, kaya, sir, baka pwedeng putukan lang namin isang beses. Sabi ko sa aking official at pumayag naman po siya mga minamahal. Kaya pagbalik ko doon, sabi ko, Sarge, putukan mo isang beses. Kaya, hallelujah, pagputok mga minamahal, nakahanda na pala yung mga Abu Sayyaf, mga minamahal, hallelujah, nagkaroon ng grabing labanan, hallelujah, sa pagitan ng mga Abu Sayyaf, mga minamahal, sa aming mga Marines, mga minamahal, grabe ang aming labanan dahil overlooking kami mga minamahal. Sa hindi inasang pangyari, isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, hallelujah, 2 metro ang layo mga minamahal, yung po ay sumabog mga minamahal, hallelujah, sa aking harapan, hallelujah. Subalit po rin ang ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin natin minamahal. Iginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Isang sarap nol mga minamahal, walang tumama sa akin, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, dahil noong 2010 mga minamahal, ako po ay nadestino sa Malacanang, hallelujah, kasagsagan po ng COVID-19 noon. At nagkaroon po ng suna ng ating Pangulong Rodrigo Duterte, mga minamahal, na pasama ako sa event na yon dahil sa kasagsagan ng COVID-19. Nagkaroon kami ng swab test, mga minamahal. 4 na beses kami sinwab test, mga minamahal. So, ng swab test namin, mga minamahal, talagang napakarami kaagad ang positive, hallelujah, lalo-lalo na sa mga kasama sa event na yon. Hallelujah, subalit yung abang lingkod, natapon daw yung aking yung swab test yung kit mga minamahal. Kaya wala akong result. Hallelujah. Kaya hallelujah, dahil sa dami ng nag-positive, muling tumawag ang Red Cross mga minamahal na i-swab test kami ng pangalawang beses. Hallelujah. Kaya sabi ko, ako ay tumawag dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Bubunir. Hallelujah. Sabi ko, Kuya, pakisama naman ang aking pangalan niya sa yung panalangin dahil napakarami na nagpasid dito, magkakaroon kami ng swab test. Sabi ko sa ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, at ikaw ay babalutin ng kanyang kapangyarihan, at ikaw ay magpuri, mag-ayuno, hallelujah. Kaya ako ay nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Kaya nung swab test kami ng pangalawang mga minamahal, talaga nung bandang hapon na mga minamahal, ay naramdaman ko agad ang mga sintomas ng COVID, andiyan mga minamahal na napakataas kaagad ng aking lagnat, hallelujah. Bigla akong inubo mga minamahal, hallelujah, nawala ako ng pang-amoy at panglasa mga minamahal, hallelujah, sumapkit ang aking likod, hallelujah. Sabi ko, mahal ng Panginoon, hallelujah. Dalawang beses ako nagpupuri, gagawin kong 3 umaga, hapon, gabi, huwag mo na akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya lagi akong nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Hallelujah, dahil sa dami naman nag-positive sa amin mga minamahal, ay muling tumawag ang Red Cross na i-swab test kami ng pangatlo, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal ng Panginoon, may pangatlong swab test, sana po tuluyan mo ng pagalingin, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Kaya 2 days before, bago kami i-swab test mga minamahal, hallelujah, tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking lagnat, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal pa yun, maraming salamat. Tinanggal mo aking lagnat, subalit may mga naiwan pa, wala pang pang-away, panglasa. Iso-swab test na kami, ikaw nang bala sa akin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, kaya nung dumating yung time na i-swab test kami mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, ikaw nang bala sa akin, mahal Panginoon, dahil may mga sintomas pa ako ng COVID. Hallelujah. Kaya nung
pagkatapos namin isubtis mga minamahal, hallelujah. Habang hinihintay namin ng result mga minamahal, yung iba may mga lumabas na mga minamahal na result, hallelujah, may mga nag-positive pa rin, hallelujah. Kaya dahil sa dami ng mga nag-positive, muling tumawag ang Red Cross na isubtis kay pang-apat, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal ng Panginoon, may pang-apat na subtis ni isang result, wala pa ako, hallelujah. Sana po itong pang-apat na ito, hallelujah, tuluyan mo na akong pagalingin, sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya, lagi ako nagpupuri sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Subtis na naman, hallelujah. Kaya, 2 days before mga minamahal, bago kami subtis ng pang-apat, hallelujah, tinanggal ng ating pinakal pa Jesus, hallelujah, ang aking ubo, sakit sa likod, binalik ng ating pinakal pa Jesus, ang aking pangamoy at panglasa, hallelujah. Kaya, Praise the Lord, hallelujah. sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat, binalik mo aking pangamoy, panglasa, hallelujah. Tinanggal mo lahat ng sintomas ng COVID sa aking katawan, sabi ko, hallelujah. Kaya magaling na ako, sabi ko, hindi na ako natatakot sa pang-apat na subtis na ito, hallelujah. Kaya nung dumating yung time mga minamahal, na isubtis kami mga minamahal, hindi alam ng aking mga kasama na grabing tuwa ko mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, hindi na ako takot dyan dahil magaling na ako, sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung sinubtis kami mga minamahal, mga ilang araw ang lumipas, habang hinihintay namin ang result, hallelujah, sabi na aking kasama, Sard, lumabas na yung pangatlong subtis natin, sabi niya sa akin, sabi ko, naalala ko mga minamahal, nung sinubtis kami ng pangatlo, may mga sintomas pa ako ng COVID, wala akong panglasa, pangamoy, hallelujah. Sabi ko, tingnan natin. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, nakita ko kagad ang aking pangalan. Hallelujah, may marking na pula. Sabi ko, positive ako, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlo, hallelujah. Subalit yung pang-apat, magaling na ako doon. Negative na ako doon, sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya, sabi ng aming opisyal, lahat kayo nag-positive dito, separate kayo, i-quarantine kayo, hallelujah. Kaya sabi ko, sana po, mahal Panginoon, bukas, lupas na yung result, yung pang-apat, hallelujah. Magaling na ako doon, sabi ko, hallelujah. Kaya, kinabukasan, mga minamahal, pinunta na ako ng aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas yung result ng swab test ko. Sabi niya, ganun ba, kumusta yung result mo? Sabi ko, positive ako, Sarge. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, ako'y nagpuri sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah, kinalangin sa pranalangin na minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, bago matapos ang pagpupuri, lalabas na rin aking result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus, hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah, nag-text yung Red Cross mga minamahal. Negative na ako mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling na ating pinakal pa Jesus sa aking COVID-19, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakal pa Jesus. Hanggang dito na po lahat ng kapilipan. Salamat ay tanging sa ating pinakal pa Jesus po lamang, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Imagine mga minamahal, yung mga bala, yung grenade launcher na sumabog mga minamahal ay talagang pinag-ingatan ang ating beloved kapatid. Bakit po siya pinag-ingatan mga minamahal? Dahil may pangako ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ang sabi mga minamahal, no weapon shall prosper against thee. Walang almas na ginawa na pakikinabangan. Kaya't sa ating buhay, talagang napakahalaga na tayo ay magtiwala at maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Imelda Bigaong at maghanda na po ang ating beloved choir. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Praise the Lord! At aking pagbati at paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ating naalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved na manggagawa na pinangangasiwaan ng ating beloved
ordained preacher, at sa kanilang anak, maging sa ating mga beloved elders, sa inyo mga beloved na mga kapatiran, ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Amen. At ako rin po ay bumabati ng Happy New Year sa inyong lahat. At ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil natagpuan namin ang gawain ito, na ang gawain ito ay grabe magpagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay, ng dati-rati po ang aking beloved husband ay talamak na manginginom. Grabe ang kayang panginginom ng alak, na halos doon na siya inaaksaya ang kanyang oras sa kanyang mga barkada. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung natagpuan namin ang gawain ito, siya rin po ay binago ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Maging sa aming mga karamdaman, siguro po kung umasa kami sa doktor, siguro po ay baon kami sa utang at hindi rin namin sigurado kung kami po ay buhay pa po hanggang ngayon. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil natagpuan namin ang gawain ito na ang Diyos dito ay nagpapagaling ng karamdaman. Dahil naalala ko po talaga ang aking karamdaman, may bukol po ako sa magkabilang breast na hindi ko po talaga inaasahan na ngayon ay buhay pa, magpasanggang ngayon ay buhay pa ako. Dahil grabe na po ang aking karamdaman noon. May lumalabas na po na nana sa aking breast at ang pinakamalala yung kabilang breast ko po. Sabi ng doktor, uoperahan po ako at sabi, hindi sigurado, baka tanggalin daw yung aking kabilang breast. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang aking mga anak, maliliit pa po. Ngunit, grabe, ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil wala kaming ginawa kundi umasa sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil kung nagpa-opera ako noon, siguro, apakalaking halaga ang pinapahanda sa amin ng doktor na yon. Ngunit, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami po ay hindi tumigil na dumalo at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, huminga ng tawad. At nakikita niyo po ako ngayon, ako ay buhay na buhay at pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Isa ko rin pong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil last December 26 ako po ay nagdaos ng aking kaarawan, taglay-taglay ko po ang kalakasan, kagalingan ng ating Praise the Lord, na amen. pinagkakaloob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na pangalawa po, siya po ay nagkaroon ng matinding allergy sa kanyang katawan. Grabe ang kanyang mga sugat sa katawan, halos buong katawan niya po. May mga nana na po, lalo sa kanyang kamay at saka paa, nagdidikit-dikit na po ang kanyang mga daliri. At sa kanyang talampakan po, ay mayroong tumubong parang gapiso na nasugat sa kanyang talampakan na halos hindi na siya po makalakad. Sa kanyang pag-aaral, halos isang buwan na po siyang hindi pumapasok. Maliban sa tinutukso siya sa school at hindi rin siya makasulat ng maayos, sinusubuan na po namin siya pag kumakain po siya. Ngunit napakabait din ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nabautismuhan po siya sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus, siya po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Maging sa aking anak na bunso, grabe ang kanyang hika. Kung pag inaatake po siya niyan, halos hindi po siya makahinga. Na dumating sa punto na nung minsan siya inatake, ang kanyang mga kuko sa paa at saka kamay nangingitim na po. Akala ko mamamatay na po siya. Ngunit napakabait din ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Maging sa aking husband, grabe rin ang kanyang sakit. Mayroon po siyang
bato sa abdo. Hindi lang po isang bato, kundi multiple na bato sa kanyang abdo. Last 2019, kung hindi ako nagkakamali, siya po ay na-hospital at sabi ng doktor, tanggalin yung kanyang abdo. Yun daw ang gagawin upang siya ay gumaling. Ngunit nung araw na yon, walang nakaschedule na doktor, December po yun. Halos mga nakalib po mga doktor noon na mag-uopera. Ngunit in-schedule siya February, tapos pagdating ng February, hindi na po siya inoperahan dahil umasa na lang po kami sa doktor, ay sa mahal na Panginoon. Hindi kami umasa sa doktor at hindi na po siya inoperahan. Siya po ay lubusan ng pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Naging sa aking anak, nangyari po, June yun po. Na-disgrasya po ang aking anak. Papasok po siya sa kanilang site sa trabaho niya, nagmumotor. Binangga po siya ng isang jeep sa puwetan. Siya po ay tumalsik, tihaya daw dahil pinadala sa amin ang picture na yung sitwasyon po niya sa kalsada na bilang isang magulang kami po ay nag-alala dahil isang pulis ang tumawag sa amin. Ang sabi, sumunod na daw kami sa ospital ng San Juan dahil ang anak namin ay nandun na sa ospital. Dinala na po siya dahil na-disgrasya po siya. Bilang isang magulang kami po ay nag-alala. Gustuhin man namin pumunta agad-agad po doon, napakalayo. Ang ginawa namin, kami po ay nanalangin, humingi ng panalangin at sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nanalangin po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na walang mangyayari sa aking anak na yan dahil grabe, nakita namin ang picture na kandusay sa kalsada. Ngunit nung siya po ay dinala sa hospital, ang sabi, in-x-ray, at in-x-ray sa buong katawan. At pagdating doon sa result, binigay na ang result ng x-ray sa kanyang paa. At ang result ay wala naman po siyang fracture. Pinag-ingatan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Maging sa aming pamumuhay, grabe ang hirap. Noon, halos hindi kami kumain. Naranasan po yan ang hirap ng buhay. Ngunit hindi kami tumigil sa pagdalo sa gawain natin pinakamamahal ng Panginoong Hesus. At umasa na lang po kami sa ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus. At hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Maraming salamat sa buong taon na pag-iingat sa amin, sa pagpapala na pinagkakaloob sa amin. At hanggang dito na lang po ang kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Imelda sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang ang ating dakilang Diyos ay hindi tayo pinabayaan, hindi tayo iniwan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating napakinggan kung paano pinagaling ang ating beloved kapatid sa kanyang karamdaman, mga minamahal, na ang sabi mga minamahal, anong ginawa mga minamahal ay talagang nagpatuloy lamang, talagang dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos at yung kanyang karamdaman na talagang grabe mga minamahal sa patuloy na pagdalo mga minamahal, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, ang sabi dito sa Aklat ng Awit, Kapitulo 90 ng talatay 12, ang sabi, kaya ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga kaarawan upang kami ay mangagtamo sa amin ng pusong may karunungan. Amen sa ating patuloy na pagdalo, sa ating patuloy na paglilingkod mga minamahal, magkakaroon tayo ng pusong may karunungan. At lahat
ng ating mga pangangailangan, lahat ng ating karamdaman, ito ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Diyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At habang naghahanda po ang ating mga bilabad ang mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo. Amen. Praise the Lord. Tayong lahat po ay tumayo at atin silang samahan. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po sa lahat po ng bumubuo ng The Jesus Finest Generation Choir. Kami po ay taos-pusong bumabati po ng Happy New Year sa ating lahat.
created the gift that we bring, 'cause it's your song, Lord. You created music so it could sing. God, to be praising your name. This place is so full of your light. And I thank you for sisters and brothers like me. I just so blessing tonight. It's just Lord, you created the gift that we bring. It's just Lord, you created music so we can sing. So we'll love to lift our voices strong, 'cause every time we meet, our city goes up for you. It's your song, Lord. You created the gift that we bring. It's your song, Lord. You created music so we can sing. So let's love to lift our voices strong, 'cause every time we meet, our city goes up for you. In the tune and the raindrop and the song of the wind, all music begins in your heart. When we lift the song, we're just sending it on like the very start. 'Cause it's your song, Lord. You created the gift that we bring. It's your song, Lord. You created music so we can sing. So we'll celebrate and right back around. We'll make a perfect circle with our sound. We love to lift our voices, Lord. We sing the
continually. For each day I live, the grace you give, and I bless abundantly. I can't forget that moment where in my life you made such change. And since your spirit came, I've not been the same. I give you all the praise. Oh, thanks. I give you thanks for all you've done. I am so blessed. My soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks. I thank you, Lord, for the strength you give, simply to carry on. Through life's toils and tests, in the worst or best, I'm not even left alone. You're always right Napakarami beside natin me. ipagpasalamat sa ating You hear me Panginoon, every Panginoon. time I breathe. Itaas natin ating mga This is your kamay. first weekend of Pagpasalamat the tayo ng isa-isa sa ating Diyos na buhay. Tunay ang kanyang pagmamahal, pagpapalasagi sa atin. Hindi tayo pinabayaan sa isang I am so blessed. My soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks. I give you thanks this moment, and I will continue. For each day I live, the grace you give, and I'm blessed abundantly. I can't forget that moment where in my life you find such strength. This is the first began, you've been my dearest friend. I give you all the praise. Oh, thanks, thanks. I give you thanks for all you've done. I am so blessed. My soul is found rest. Oh Lord, I give you thanks. Thanks, thanks. I give you thanks for all you've done. I am so blessed. My soul is found rest. Oh Lord, we give you thanks. Oh thanks, thanks. I give you thanks for all you. Salamat po ng Panginoon. I am so blessed. My soul is found rest. Oh Lord, I give you thanks. Thanks, thanks. I give you thanks for all. I am so blessed. My soul is found rest. Oh Lord, I give you thanks. Oh thanks, thanks. I give you thanks for all you've done. I am so blessed. My soul has found rest. Oh Lord, I give you thanks. Dearest Jesus, we give you thanks. My dearest Lord, we give you thanks.
Lalo kabuti ang aming kalagayan, Panginoon. Na dapat lamang tumanggap ng pasasalamat sa lahat na hindi mabilang na ginawa sa ating buhay. Sa panganiban, tayo nililigtas sa mga karamdaman, sa mga problema. Ang sakuna, bagyong dumaan, mga pagsubok. Hindi tayo kinalikuran ng ating walang Panginoon. Panagin ang sila niya. Anda, hallelujah, na pumalinga sa atin. Napakabayad na Diyos, hindi matatawaran ang pagmamahal sa atin. Bago matapos ang taong ito, ating malamang sa papasalamatan ng taon ng puso. Imukha ang ating mga bibig. Hallelujah. Bumagit ka na pasasalamat sa ating mga. I am so blessed. My soul is Salamat mo na Panginoon. Amin ang nagpasaan muli. We give you thanks for all you've done. I am so blessed. My soul has found rest. Oh Lord, we give you thanks. Pag-awitin ang huling awitin natin minamahal ng mga awit kami naman. Bumagit tayo ng pasasalamat, manalangin. Isa na pang ipinababa ng malapayan ng kanyang napakatamis na presensya upang ating maramdaman. Dakilan, mapagpala ng aming Diyos, Ama namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Di namin kayang mabayaran. Hallelujah. Ay, ang aming mga buhay na ito, pinupinuhin man. Aming nagagawang munting bagay, hallelujah, hindi sapat ang maging kabayaran sa iyong tunay na pagmamahal. Aming lamang lagi nababanggit ito sa pusong pagpapasalamat, pagluluwalhati, pagsamba sa mga gilagilanas na gawa mo sa aming buhay. At sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, narito kami muli nagpapasalamat, humihingi ng kapatawaran sa lahat na kami nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Sa mga kapatid namin, Panginoon, na hindi mo pa, hallelujah, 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 binigyan ng masaganang pagpapala. Lalo na kapag papalang kapuspusan ng Santong Espiritu. Bago namin, hallelujah, awitin ang uling awitin na ito. Isa na pang patawarin kami, linisin kami, hugasan kami sa aming magkarumihan ng banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Habang kami sinasaway ang mga demonyo ng hadlangkas out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, and pour out the Spirit once again in our midst, Lord. In Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. days, living life divided. But when we seek Him with open hearts, He removes the walls we've built that keeps us apart. We trust Him to unite us.
hallelujah, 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 hallelujah.